Shout out, the great gamer Whitey. Hello! Mega lang shout out. Name your price, a ticket to paradise. I can't stay here anymore, and I looked high and low. I've been from shore to shore to shore. Thursday and our Friday morning dyan. Thursday dito sa amin. Okay lang yun. Ano lang yun. Walang kwenta. Live. At least nandito ka. Weekend. Someday we all must die. We're all homeless boys and girls. Wala pa ako love live night bot. Bakit mo natanong? Or choose mo sa yan si Light. Ano ka ba? Nakakaano ka naman, ano? Oy, Night, wag mong tanongin yan. Parang si ano lang yan. Parang si Ninang. Inas kasi ako, sinagot ko lang. Ewan ko sa iyo. Hello sis! Joy Cubs TV. Hello, wala ka work? Tugang ka ni Mega Love Shoutout. Good morning. Good ba mga morning ninyo? Pasensya na yung ibang mga mga members ko, hindi ko na i-flex diyan sa gawan ko mamaya after ng LS ko siguro. Pero nandiyan naman sa description yung iba. Hello Ma'am Connie. Joy Cubs, hello. Di kita nakita doon sa kabila, Tugang. My morning not really good. As Grace morning guwapa. Ah, okay. Oh, hindi kita nakita doon sa kabila. I'm sorry, hindi ko pala na-connect sa ano. Ay, thank you guys sa sa mga nandiyan at sa nagtamsak at sa naka-busy. Thank you. Sino kayo naka-busy, no? Shout out! Ay, sa mga stalker natin dyan. Tugang Connie. Ay, nagpunta ako dun sa kabila. Pero hindi ako nagbakas. Hindi kita nakita doon. Buhola ng gamay. Mega love shoutout. Ayan si Buhola ng gamay. Sa Great Gamer. Anuhan mo to. Dikitan mo yan sa The Great. The Great. Ayan. Wala daw siyang love life. Sabay ganun. Mega love shoutout all. Thank you, Nak.
Ay, The Great Gamer, puntahan mo yan, si Bicolana Gamay. Nagla-live yan, kaya lang gabi dito sa amin. Ay, madaling araw pala. Ayan. Sige, magdikita muna tayo. Tamsak tayo sa mga may premiere sa ano. Ayan, Bicolana. Ayan, shout out. Good morning, good afternoon. Di ako nakakapunta sa iyo, Bicolana, kasi ting gabi dito. Nenis Vlog, hello Tugang, mega love shout out. Harang, thank you sa paharang. Bicolana. Hello, yeah, it's been a while. Not much. Sino di kita ninang? The Great Gamer. Gusto mong mamit yan. Ayan, magaling kumanta. Ay, hindi pala, magaling binata ba? Oo, binata. Binata, magaling magpatawa. Pero hindi siya magaling kumanta. Sasabihin ko ng totoo. Hi, hello! Mega love shout out, Ruel! Idol! Mega love shout out, patamsak. Sige, sis. And I don't wanna change your life. Bicolana Gamay, mega love shout out. Sige, sisi. Binata ka agad, ang tanong. Mabuti pa si sis, malaging may premiere. Kahapon nag-premiere siya. Sige, dikitan. Dikitan mo na. Rowel, thank you, Rowel. Sige, dikitan mo na. Or ikan dikitan niya. Ikan dikitan. Tamsak 8 p.m. Pinas time. Ayan, Unika, mega love shoutout. Tugang, mega love shoutout. Thank you. Ay, The Great Gamer, ayan na. Lablabin mo yung aking inaanak. O, inaanak. Inaanak. Ito na, yung bahay niya. Patamsak guys kay Nakadikit na ako sa kanya ninang, kay Bicolana. Ganon. Puntahan mo. Thanks kagabi sis Bicolana. Ayan. Uy sis, Joy Cubs, hindi ako nakaakyat dahil busy man. At naka-live din si Auntie Codette pag nag-akyat ako sa iyo sa magtampo. Kaya hindi na lang ako umakyat. Thank you sa pagpin. Okay lang. Walang anuman. Linis Vlog, mega love shoutout Tugang, mega love shoutout. Thank you Tugang sa pagpunta. Ay, ano ba yan? Sorry. Kasi nag-block na yung aking Hello po sa lahat. May umakyat naman sa'yo, di ba? Auntie Codette gabi. Sorry talaga, Auntie Codette. Hindi ka namin na support dahil di kita na support kagabi. Ayan, busy. Hagdan! Oy, hagdan daw. O, sige. Kasi to eh. Sige. Magdikitan muna tayo dyan sa mga hindi magkadikit. Guys, type ka sa or live, drop your link. Hi, Tugang Eugene. Mega love shoutout. Thank you so much. Aryan, mega love shoutout. Rodeline, hello. Mega love shoutout, Tugang. Oo nga, puro kayo bisdak. Okay lang yun. Thumbs love manay. Thank you, Aryan. Ayan, may hagdan na dyan. Pakantay natin ng ating idol na si Roel. Thank you, guys. Aryan, thank you. Miss you. Aryan, kumusta? Jacobs Dan Tusok. Ayan. Guys, patamsak naman guys sa sa ating kaibigan si Joy Cabs guys. Ayan, si Tugang Eugene hindi inakyatan kagabi. Kuya Eugene, may galaw shout out. Tugang ko may kukwento ako sa iyo. Wait lang. Mamaya pala. Ayan, sila na may galaw shout out. Aryan Mixbag, may galaw shout out. Thank you. At Bicolana, sabi ni Tugang, or Joy Cabs TV. Harang Dan. Thank you sa paharang. Ayan, Rowel, mayroon na dyan hagdan. Thank you sa paharang, Aryan. Pag mahaba, escape nyo na, guys. Ayan. Ayan, palablab kay kay Joy Cabs, guys. Very supportive yan na kaibigan all the way from Netherlands, guys. Nandito rin yan sa amin, sa Europa. Ayan. Thank you, Onika. Harang pa rin, Tugang. Ayan, escape mo na yan, Tugang. Rodeline. Ay! Ayan muna. Welcome muna natin ang ating idol.
Astig na idol all the way from Thailand. Roel Yoson. Ay, ay ano 'to, bakit ako na ano? Sige, nag-echo ata tayo, wait lang. Nag-echo ako? Hindi. Ikaw? Ayan. Di na pwede ko lapag. Sige, lapag mo. Ugam. Ay, nak. Kanta na ako para makatulog na ako, ha? O, sige. Akanta ka. Wait lang ha. Ano ko lang. Mahina net ko eh. Okay. Hindi kita madrag. It's a song from Gary V. Connie B, big love shout out. Buhulan ng gamay o buhulan ng dako. Dati-rati, laman ng puso mo ay ang pangalan ko. Lagi ako sa isip mo. Dati-rati, inaawitan palabi ay may ngiti. Mga matay nagnininig. Ngunit ngayon nagbago ka. Nasaan na ang init ng pagsinta? Pangako mo'y hindi magwawakas. Di ba't noon samyo ng bulaklak at ihip ng hangin ay kapansin-pansin? Di ba't noon takbo ng oras ay di mo napapansin? Laging naglalambing, ngunit ngayon naglaho na. Sigla tamis ng iyong pagsinta. Pagmamahal ko ba'y kailangan pa? Whoa! Dati-rati, mga pangako ko'y kandungan mo't lakas. Sa pagsubok ay tatak. Di ba't noon sa kaibigan mo'y akong bukang bibig? Bakit ngayon'y anong lamig? Di mo alam, ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Lumapit ka at ako'y maghihintay, naghihintay. Whoa! Ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Lumapit ka at ako'y maghihintay. Di mo alam, ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Lumapit ka at ako'y maghihintay. Panginoon, ako'y nabulag na
mandarayang mundo, ako ay patawarin mo. Mula ngayon, ang buhay kong ito'y iaalay sa'yo. Gamitin mo ako gaya ng dati. Gaya ng dati. Gaya ng dati. Yan, my first song from Gary V. Ayan, thank you. Right. Mag-shoutout muna ako, Roel, para sa next song mo, Sige. ha? Wait lang. Sige. Mano Vlog, Maria Monico, 24-2, may galaw shoutout. Golf Steward, may galaw shoutout. Rodely. And sino pa ba? Hindi ko na ano. Juvin Adventure Vlog, may galaw shoutout. Tugang. And sino pa ba? Wala na. Ay, thank you na. Bicolana gamay sa palipad. Thank you. Guys, pa-support sa aking guest singer na si Roel Yuson. All the way from Vietnam pala. Sorry naman. Hindi naman ako tig-correct ni Roel. Thank you guys. Thank you. Bano, thank you. Thank you. Ayos lang yun. Ayos lang yun. Kaya nyo dyan, mega love shoutout. Ayan. Guys, Mamaya may pupunta sa Thailand na puntahan ako, di na ano sila. Ganon. Ayan. Okay. Vietnam pala siya. Vietnam, guys. Ayan. Chupip! Ayan. MM242 gamay galaw shoutout. Guys, baba lang kayo ng premiere or upcoming live stream, ha, para matamsakan natin. And sa aking co-host, Sir Will, nagla-live stream din yan. Please, support natin yan. Galing kumanta. Sige. Okay, guys, I will do another beautiful OPM song from Kuya Will. Yan, para sa mga in love dyan. Para sa ating host to na si Bicolana. And of course to everybody. Thank you. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Palaging merong kulang sa isang pagmamahal. Tanging kailangan puso ay di mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino kang man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya at tamis lambing sa buhay ko. Oh, oh.
Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Yan, ikaw na nga ito. Thank you, Roel. Ayan. May sulat ako sa private. Huwag mong basahin on live, please. MCTV Official, mega love shoutout. Lani Vlog, mag-shoutout muna ako. Lani Vlog Official, mega love shoutout. And sa mga bagong pasok, Tugang Jack and Bells Channel, hello, mega love shoutout. Kuya IG, and sino pa ba yun? Manit Gavarda Vlog, mega love shoutout. Thank you so much, Carla May Magbuhos. Magbuhos, tama ba? Ayan. And sino pa ang mga pumasok? Thank you guys sa pagpasok. Mega love shoutout sa inyo. And si Eugene the Gamer. Thank you Tugang ha. Salamat sa pagpasok. Ayan, pwede kayo magbaba diyan ng mga bahay ha. Thank you so much. Ayan, sa mga hindi pa kadikit ng ating co-host guys, please connect. And Kuya IJ! Sa trabaho pa yata si Kuya IJ, no? yan, Okay. another song? Yes, I will do another. Nabasa mo ba? Oo. Ayan, okay. Ayan. Thank you ha, thank you. Unang kita pa lang sa'yo, nabihat mo, sa ngiti mo na kay tamis, ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun kang sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Magpagbawalan ako, ibigin ka. Kung sakaling hindi nagmahal ng iba, araw-araw kita naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo?
Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun kang sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun kang sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Wow, yun ka na kay saya lalo at kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yun ka. Alright. Ayan, a beautiful song from Kuya Willie. Grabe, idol mo si Willie? Hindi, trip ko lang. Hindi, maganda yung kanta niya eh. Hindi, totoo naman, totoo. Idol ko 'yan si Maganda, Willie noon. Nung nasa maganda yung, ano ko ba? oh, maganda yung kanta niya, Oo, tapos mababa lang. Kaya pag ito ang yeah, kakantahin mo, hindi ka mamamaos, hindi ka mapapagod. oo. Eh, siyempre magaling ang composer niyan, 'di ba? Oo. Ayan. Thank you guys sa mga ano, guys pa-support kay Ruel ha. Salamat sa ano, sa mga nandyan. Shoutout Ellen Bagunsa. Uy, si Vinceville pala, all the way from Norway. Friend ni Kuya IG. Shoutout and welcome sa aking live stream. First time mong nakapunta sa aking live stream. MCTV official. Okay ka na ba, Tugang? Thank you naman. Nakita-kita kay Maymay kanina nakaakyat. Ayan. Thank you guys. Thank you. And pa-support sa nakapin guys. Bicolana gamay sa kanyang premiere please. Ayan, Edmore Navarro, hello, good evening guys, good evening. Sa mga bagong pasok na walang jacket, ano lang, type lang kayo dyan ng ano, ng kasa sa gustong magbaba ng bahay ha. Ayan. And sa aking ano, sa aking co-host, Rowell guys. Please, Đây là ano câu lang, hỏi cuối cùng. Chị hãy suy nghĩ. Okay, masunugan sila guys sa ano, kaya please puntahan natin pag nag-live siya ha. I-support natin. Mm. o tsaka na ako magpapasalamat sa mga tumulong. Baka Monday or Tuesday mag-live ako. Doon ako magpasalamat sa mga tumulong kahit pa paano is malaking tulong yon. Yung mga friend natin dito sa YouTube. Mhm. Sige ano, sige ano, Mà thậm chí promote your trước khi ra channel về or với phần thưởng cao nhất. Tôi đã sẵn sàng. promote ka ng iyong ano, live stream para mapuntahan. Puntahan nyo Yes, guys. Monday or Tuesday magla-live ako. Mm. Anong oras yun? Pilipinas? Idol Mga mo. 6 Pinas time or 7. GLS Before ako overnight. mag-live ay ano ko siya schedule ko siya. Okay. Advance mga 2 hours or 3 hours para makita Ah, ng mga sige para ma-share ko din sa ano, sa Okay. GC namin. Ayan. Thank you Ruel salamat. May another Okay, song? magbigay ako ng last song. Okay, sige. Gawin ko ng 4. Thank you ha. Thank you. Ganyan kita ka-love. Sana Kaya all. isa. Sana all love. Ayan, love lang guys, no? Thank you so Oh, much. importante yung love kasi. Kahit hindi Oo. tayo. Ayan, maglablaban tayo kahit hindi tayo. Ay, Alright, ito na. ay, Cha! Hello! May galang shoutout. Thank you. Okay, this will be my last song guys. Kay matutulog na ako. Dahil may gig pa ako mamaya. Maraming beses na kitang nilayasan.
iniwanan at iba ang pinuntahan. Parang babae ang hirap talagang malimutan. Ikaw lamang ang aking lagi binabalikan. Alright, kaya po! Manila, Manila, I keep coming back to Manila. Simply no place like Manila. Manila, I'm coming home. I walk the streets of San Francisco. I've tried the rides in Disneyland. Dated a million girls in Sydney. Somehow I feel like I don't belong. Hinahanap kita Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mong naglilipara. Mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Manila, Manila, miss you like hell, Manila. No place in the world like Manila. Manila, I'm coming home. Woo-ha! Hinahanap kita Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mong naglilipara. Mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Manila, Manila, miss you like hell, Manila. No place in the world like Manila. I'm coming home to stay. Alright, thank you so much, and that's my final song. And Thank you, maraming Well. salamat, Tugang Bicolana. Thank you, And sa thank you so much. mga fans mo dyan sa baba, yan, maraming salamat. Thank you so much sa pag-akyat ng Okay. maaga sa akin. So, Ayan, ako'y mag-thank you. magpapaalam na dahil ako'y iidlip saglit. Ayan. Sige. Salamat Sige, ha. Salamat. bye-bye. Bye-bye, Ingat. salamat. Good night. Sige Good po, night na. salamat. Thank you so much. Bye-bye. Ayan, guys, thank you so much. And sa ating super chatter na si Cha, guys, please connect naman sa mga hindi pa sa monetized channel. Support naman natin, guys. And aking inaanak na si Bohola na gamay na nandyan sa nakapin, guys, please support sa mga hindi pa kadikit. At puntahan din natin. Ayan. Thank you, Cha, and Nak Bohola ng gamay. Oy, thank you, Rowel, sa sa pag-akyat ng maaga. Ayan, so pwedeng magbaba ng ating Tugang Connie, wala ka pang upcoming dami mong upload ngayon. Tuloy na po yung JLS natin, February 22, 4 PM Tuesday, sabi ni Tugang MCTV official. Oo. Guys, ayan, kaya nagkasakit kasi si Tugang MCTV. Dapat noong Monday ang kanyang JLS sa mga hindi ba. Yukinko channel, hello, mega love shoutout. Welcome again sa aking live stream. Ayan. Thank you so much. Ano ba 'yon? Parang nawala na ata ang tao. Ako na lang nandito. Hindi pa ako kakanta, ha? Ayan. O Tugang Eugene, may live si Tugang Princess mamaya. Tugang Princess, please naka-home quarantine pa ako. Naka-home quarantine. May na Tugang, mayroon bang naka-schedule na yung yung GLS mo para maipin natin? Ay, Auntie Codet, may galaw shoutout. Pasensya na, hindi na ako nag-akyat kagabi. Ano yung nangyari? Wala kang sound kagabi. Nag-music ka lang ba? Ayan, hindi nagpo-function yung mic mo. Hindi ata nakakonek sa Sorry, talaga busy ako. Opo. Ayan, Rodelyn, thank you. Okay na po.
Ayan, sige tugang, ibaba natin para mapin natin. Eh, Auntie Codet, okay na ba? Tugang MM24, thank you. Mega love shoutout. Good morning, kumusta? Anong oras kayo na Taas. Anong taas? Ay! Ayan. Ibaba ko, wait tugang. Sige, tingnan ka. Pero kung meron sa baba lang ako, naglilinis. Ayan. Uy, sige. Akyat ka tugang, Kuya IG. Two more, two song or three songs. Sige na, para pampabuenas. Ayan, pampabuenas si Rowel. Thank you, Rowel, Guys, nasunugan sila, Rowel. Kaya support naman natin, guys. Puntahan natin ang kanyang live stream on ano ba yun? Tuesday ba yun? Kalimutan ko, makalimutin na talaga. Kanta na, Bicolana. Nag-fold ako ng mga Ay, tugang Sis Joy. Sige lang. Mamaya na, mamaya. Mamaya, pang last song ako. Ayan, baka magalisan yung nagalisan na nga yung mga tao dyan eh. Ayan. Hanapin ko tugang MCTV kasi ano ba yun? Para maipin natin. Ala, natabunan na ata. Hindi ko makita. Hindi ko makita. Ikaw na lang tugang. Baba. Tapos ipin ko. Ala. May premiere ako mamaya tugang. Ayan. Sige. Ayan. Inom muna ako ng saglit ng kape. Sige tugang. Auntie Codet, baba mo para mapin natin. Kape muna tugang. Sige, kape. Dahil ako nagkakape tugang. Ay, may tina ako. Ryan Vlogs! Hello, Monak! May galaw siya Lilian de la Cruz, may galaw siya tugang. Ayan na. Sige, tugang. Wait lang, ha? Ala, si Chat, nag-live. Pasugod natin. Wait lang, ha? Papasugod natin para tamsak, guys. Si Chat, Minlay. Naka-live. Bakit tong isang ko, hindi nag-mute? Daldal. Wait lang tugang MCTV. Ayan yan, tugang. Sige na. Sige, guys, patamsak naman sa upcoming JLS ni MCTV official sa gustong Ayan, support natin upcoming JLS niya on October 22. Ayan. Uy, happy birthday pala. Shout out sa aking kapatid na sumunod sa akin. Happy birthday, Arnel. Ayan. Thumbs up po, tugang. Thank you, tugang. May galab shoutout na Ryan's Vlog. Thank you, guys. Patamsak, guys, kay Tugang MCTV official. Ma'am Senes, hello! Ayan, thank you so much. Hello for watching you. And we have Tropang Global Confession. I'm here. Thank you. Welcome sa aking live stream. Ma'am Senes. Thank you, TGC. Ma'am Senes, TGC. Harang host. Thank you sa paharang. And welcome sa aking live stream. Ayan guys, pwede kayong magbaba ng ng bahay or type ka sa para mababa ni Nightbot ang inyong mga bahay. Ayan, patamsak muna sa aking nakapin bago tayo maglablaban dyan or magkantahan pala. Ayan, sa gustong mag-akyat, baba ako ng hagdan. Wait lang. Ma'am Shines TGC, type kang ka sa gwapa para Ayan, nasa Europe din ito, UK. Auntie Codet. Ayan, taga UK dyan si Ma'am Shines TGC. Ayan. Auntie Codet, ayan, lagyan. Mega love shoutout sa lahat na nandito. Thank you. And patamsak muna guys sa nakapin. Then ipin natin si Auntie Codet. Auntie Codet. Ayan, patamsak guys sa hindi nakatamsak premiere mamaya. Sabi ni Sis Joy Cubs TV. Ayan. Maraming taga Europe dito guys. Ayan, sa mga Type kayong kasa guys para mababa ni Nightbot ang bahay. Chichay, may galaw shoutout nak. May galaw shoutout. Good morning, good afternoon. Wait, watching from London. Oh, di ba? Oh, London yan si Ma'am Sanessa. Kasi auntie ko dito, London. Ninang BG lang muna. Nasa labas pa ako. Sige, nak. Sige, nak, Ryan. Chichay, may galaw shoutout everyone. Thank you. Nice BG, Ninang. Bakit? Nice ba? Bakit nice? Heart? Ayan. Hi, Ma'am Jenes. Kumusta? Right. May galaw siya na sabi ni Chichay. Ayan, auntie ko dito. Lablabin mo yan. Nasa Type kang Ma'am Jenes. Type kang kasa para mababa. Heart. Heart. Kasi love month pa tayo. Ayan. Sa mga in love dyan.
Ayan. Auntie Codet, mega love shoutout po. Sabi ni Chichay. Palablab muna guys sa nakapin and ipin natin yung Auntie Codet. Virgie Valando Vlog, hello, mega love shoutout. Welcome. Sana si Kuya IG? Nasaan na? Ang tagal magkape. Ayan. Ayan, may hagdan dyan, no? Anet! Tugang Anet, mega love shoutout. Thank you sa patamsak mo dyan, Tugang. Di na mo na ako kanta. Last final song. Pinali kasi mahirap na. Baka magsaalisan kayo dyan. Patamsak muna guys sa nakapin. MP natin si Auntie Codet. Auntie Codet, pag binaba mo, lagyan mong premiere ha. Ayan, tamshik na din here Ninang. Harang. Thank you sa paharang. Thank you sa patamsak. Parang ang itim ng mukha ko. Galing ako sa labas. Nagbilad. Pag nasobrahan ng tulog, ganun pala yun. O maitim lang talaga. Oy, yan nandiyan na. Ayan, welcome natin ang ating tugang na gwapo. Na taga Norway, Kuya IG. Wait lang. Okay, Tugang, thank you. Sige, Tugang. Sige, baba mo, Tugang, Auntie Codet, para mapin natin. Change natin yung Thank you guys sa mga nandyan. Ayan. Kakantan tayo ni Kuya IG bago daw siya maglinis, mag general cleaning sa kanyang bahay. Hello, Chichay, sabi ni Tugang Connie. Ay, the great! Oy, the great, halika na anak dito. Kahit hindi ka magaling kumanta, sasabihin ko na sa'yo, pero mapapatawa mo ako. Halika na dito, lalablabin na kita. Ayan. Ay, love na pala kita. Daan sa nakapin. Thank you, Tugang Anet. Maria Monaco 24. Oy, nagdadaldal pa ako. Wait lang ha, Tugang Kuya IG. Okay na ba? Ready na? Ready na ba? Hello at Connie B, sabi ni Tugang Anet. Sige. Rodeline, thank you Rodeline sa you got this mo dyan. Thank you. Hello. Tugang Jovin Adventure, mega love shout out. Thank you, Tugang. Okay. Ready na? Shout out. Hindi pa ako nakain ng kape, mainit pa. Kagargil ko lang. Sige. Mega love shout out sa lahat. May premiere, Tugang. Sige. Thank you. Wag kang tumawa. Walang music! Na wag kang lumapit. Baka ako'y muling mapaakit Walang music. Walang sa'yo. Ano yun? Walang music kaya. Walang audio, no background music, sabi ni Tugang Connie. Walang music, sabi ni... Sige guys, mag-type kayo dyan. Pero marinig mo ako, Tugang? Oo, marinig man. Miss B Channel, Hindi na ako kakanta, guys, kasi ayaw ng music. Baka may nagalaw dyan ng mga wire niya. Patamsak sa Uy, Tugang Jovin, thank you ha. Patamsak muna sa nakapin. Impin natin yan yung sa'yo. Acapella, sabi ni Tugang Anet. Acapella ka na lang, Kuya IG, sabi ni Tugang Connie. Ako naman yung nakaganti si Auntie Codet, oh. Nakaganti sa'yo. Ito, meron to? Wala. Wala pa rin? Wala pa rin. Miss B Channel, hello. Ayan, thank you, Nak. Nag-greet gamer YT. Ayan. Wait lang. Ay, bakit ganito yung... Ryan, thank you, Ryan. Ay, Nak. Nag-greet. Wala pa rin? Wala pa rin, Tugang. Sige, bababa na ako, host. Kain mo na ako, baka ayaw ng tadhana.
Shout out po, the Kuya great IG. gamer! OIT Ay, channel, may ayusin mo love shout muna, out. ayusin mo muna kasi mapagalitan ka dyan sa baba. Wala eh, hindi na marinig eh. Hindi nga, akala ko ba, wag ko nang basahin, bahala ka dyan. Sige, ayusin mo muna, baba ka muna. Harang, Ma'am Sines, uy, thank you, guwapa. Salamat ha, type kang kasa kung nadidinig mo ako. Ayan. Miss B Channel, thank you, Tugang. Wait lang ha. Nasaan na si Jovel? Tamsak na Tugang. Wala si Tugang Joven. Ito na nanay nito. Sige. Sige, The Great Gamer, pakita ka. Auntie Codet. Thank you, Auntie Codet. Sige. Sino ba? No worries. Thank you, Papa. Type kayong kasa, guys, para sa mga hindi pa magkakadikit-dikitan kayo, guys. Ayan, sa aking mga co-host dito at Kuya IG and the great. Lablabin nyo. Wait lang. I-mute ko muna si Kuya IG kasi maingay yung niya. Ayan. Tugang Ane, thank you, Miss Freedom Paul. Ayan. Miss B, Koni B, hi. Guys, patamsak guys sa nakapin guys and change natin si Joven or ano ba yun? Si Auntie Codet pala yung nakapin. Ayan. Akyat ako Tugang. Sige, akyat ka. Sige, Auntie Codet. Akyat ka. Ayan. Welcome natin. Nandiyan na ang ating Tugang all the way from Gold Coast, Australia. Welcome, Anday Jackie and Australia. Hello, Tugang! Ayan. Hello! Shout out! Wow, ganda ng background Aha. Thank you, Tugang, sa Ayan. pag-akyat. Thank you Ayan, thank so you. much. Aakyat Ayan. talaga ako kasi kahit minsan-minsan na lang tayo aakyat, no? So, Ayan. kung sinong man nag-live, aakyatan kung Ayan. available Thank you, talaga. Tugang, ha. Salamat sa pag-akyat. Sige, ready na ba? Ready na kasi nag-aayos pa si Kuya IG. And Nak, the Yay! great, prepare ka dyan ng song mo dyan, Nak. Sige po. After ni, Anday Jackie, okay? Oo, one Good song vibes muna lang, ako, guys, ha? Good vibes. Ayan. Thank you, Tugang. Sige. Okay, one song muna ako, Tugang, kasi hindi ako naka-prepare ng second. Ayan, thank you. Thank you sa ating mga tugang dyan, no? Thank you sa ating 12 amazing tugangs na nandito. Happy Saturday, happy weekend. Akyat ka sa akin. One day at inday. Sure. Koni. Ayan, Maria Manako. Mega love shoutout. Miss P Channel. Anet, SCB. Ayan, thank you guys. And kanta na ako. Walang paligoy-ligoy pa. Kantahin na natin itong request ng aking kaibigan na feel ko talagang kantahin ito today sa aming day trip ni Pogi. So, yung background na yan, ngayon yung araw na to, doon sa isang suburb dito sa Queensland. Tourist spot din siya. 2 hours away from our place. Look at the stars. Look at they shine for you. And everything you do. Yeah, they all were all yellow. I came along. I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called Yellow. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. You know I love you so.
Maria Monaco 24. Yan, thank you sa pagbaba ng Jack and Bill's channel, Tugang. Tagal-tagal ko nang hindi nakapasok dito, no? Ante Codet, Vlog UK. I swam across, I jump across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you were all yellow. I drew a line, I drew a line for you. Oh, what a thing to do. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. And you know, for you I bleed myself dry. For you I bleed myself dry. Thank you, Annette CB. Thank you, Mama Sang to 8888. Thank you. It's true. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for. And all the things that you do. Thank you. Back to you, Tugang. Thank you, Tugang, Inday Zaki on Australia. Guys, thank you. Thank you sa bagong pasok. Midnight Star Serototivity Kangkang. Hello sis, mega love shoutout, welcome. And Mama Sang 888, mega love shoutout. Thank you guys. Ayan, sa mga bagong pasok, sa bagong dikit sa akin, leave lang kayo ng message para or comment sa aking ayan, yung bagong, yan, yung upload ko na 1 minute lang, doon na lang para mas, makita ko at mabalikan ko kayo. Thank you. And sa aking co-host or sa ating singer na si Tugang Inday Jackie, dalawa ang kanyang bahay. Please support naman. Sit with Lily, may galaw shoutout. Welcome sa aking live stream. Ayan. Pwede kayo magbaba ng bahay guys ha. Pag may mga jacket na or type casa para mababa ni Nightbot ang yung bahay. Please connect kay Tugang Inday Jackie and Jack and Bell sa mga And sa nakapin, please support naman natin tamsak sa kanyang premiere na si Joven Adventure Vlog. Thank you guys. Sis Bit Lily, may galaw shoutout. Ayan. Next na. No, Tugang. Mamaya ka na, no? Lilian de la Cruz, may galaw shoutout. Uy, bakit si Tugang Maria Monaco itong nandito? Kala ko si Maria Monaco nandito sa taas. Natakpan yung pangalan kasi. Oo nga, wait lang. Ano ko? Hello po, Ayan. nag-shoutout po kay Midnight Star. Kay Lilian, hello po. Ayan, pakantayin natin. Okay ka na ba, Tugang, Kuya IJ? Walang muna, wait lang ha. Hindi si lang, si The Great Gamer. Pakinggan nyo lang muna to kung marinig ba. Sige. Wala. Wala pa rin, boss. Wala, Tugang. Ryan, thank you sa pabidyo na. Ayan. Wala pa rin? Wala pa rin.
Wala pa rin. So, hindi pa nakakabit yung ano, yung accompany na ano. Hmm. Sa makikinig po, pasensya na sa kanta ko. Hindi kita bubuluhin at bully dito. Kanta Basta po. mapatawa mo ko, okay na yun. Okay. Ayan, sige. Sige Kuya IJ, ano ka lang muna diyan. Tapos after nito ni ano ni Ryan ni The Great. Sakto rin po yung pangalan ko rin po, Brian. Brian o Ryan? Brian. Brian. Okay, okay. Sige, Mm. sige, nak. Sige Ayan, po. kanta ka. Ano yan? Kanta mo. Tagal lang po may kumatok. Istorbo. Kumatok po aking grandma. Wait po. Ito po. Narinig po ba yung sounds? Oo. Rinig, rinig. There was an empty piece of a shell, just minding my own world, without even knowing what love and love were all about. Then you came, you brought me out of the shell, you gave the world to me. Before I knew that I was so in love with you. Hello po, Malidel team. You give me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You give me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing. And it all began when I met you. Love the touch of your hair. And when I look in your eyes, I just know, I know I'm on to something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up my world and take all my cares and we will taking part from Hello Joven Adventure Vlogs. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You give me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing. Hello po, Ma'am Maria Manaco. All began. Hello, Chicha. With you. Wala kang pamalo. You give me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing. And it all began. It all began. It all began when I met you. Hello po, Bird J. Belanda Vlog. Mega loud shoutout po. Jack Bill's channel. Mega loud shoutout po. Yan po. Wow. Thank you, not the great gamer. Ayan. Binaba ni ni Nightbot ang kanyang bahay guys sa mga hindi pa kadikit ng ating co-host guys. Please connect naman. Ayan. Try mo Kuya IG. Good. Thank you Joven. Sa mga hindi pa guys nakatamsak sa premiere ni Joven guys, please naman guys na nakapin. Ayan. Thank you. Kuya ay may galaw shoutout kuya sa amin ni Tugang Maria Monaco. Lilian de la Cruz Tugang. Thank you. Tugang Princess, thank you so much. Pichay.
Reggie, sa mga nandyan guys, thank you. Oh, wala pa, Tugang? Oh, ready ka na Tugang Inday Jackie sa one more song or ano? Thank you, The Great Gamer sa magandang awitin. Nag-improve na siya. Ay. Nag-i-improve na ba? Salamat. Mm. Practice lang, practice bro, practice lang talaga. Kanta Opo. Oo. Kaya napahilig din kumanta eh. Sige lang, basta as long as you love music, music will Transport love you official, back. hello Tugang. Thank you. Okay. Thank you talaga, Tugang. Pakantahin talaga ako ng panahon. Thank you, Kiaig. Hello. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Na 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 na. Joven Adventure Vlog Transporter Official Gaynalyn Saraga, Tugang Eugene Paranyao, Yuhu, Princess Magnifico. At ngayon ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig ay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahag ka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig ng pag-ibig natin. Na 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 la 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 na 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 na. Yan, thank you guys. Back to you. Tugang PE. Thank you, Tugang Inday Jackie. Salamat.
And guys, pa-support muna guys sa nakapin, Minlay, yung live niya, hanapin nyo na lang, patamsak, pasugod naman guys. Kasi 3 lang yung tao doon. Ayan, please, sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin ang ating super chatter kanina, si Minlay. Ayan. Nakapin guys, hanapin nyo na. Boss Clyde, hello, we miss you. Patamsak naman, pasugod guys, nakapin. Hindi yan mismo ang live, hanapin nyo na lang yung live niya, punta ka sa channel niya, then patamsak from Bicolana, Española sa dulo. Sige na guys, please. Ayan. Patamsak naman guys, kasi kanina nandito siya, then nag-live siya. Tamsak tayo guys. Wait lang, Tugang. Oy, Tugang, amazing mami. Mega love shoutout. Kumusta ka, Tugang? Okay ka lang ba? Ayan. Patamsak muna kay Minlay guys, sa mga hindi pa kadikit. Thank you, Tugang, sa patamsak mo dyan. Ayan, pa-support guys kay Sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin. From Bicolana guys, please. Sino po Ayan. yung nag-live po? Nakapin si Minlay. Sige, ano po yung nakapin po si Bicolana? Hindi. Na-change na. Si Sindero Channel, mega love shoutout. Ayan, patamsak naman guys, from Bicolana guys. Ayan, sugod-sugod tayo guys. Ayan, pasugod. Pasugod tayo guys, kasi kanina nandito siya, then nag-live siya. Nasa Norway din yan, kaibigan ni Kuya IG. Ayan. Hala, Prado channel ni Auntie. Auntie Codet, ang dami mong channel. Yan yung bahay ni Minlay na binaba ni Jack and Bill. Yun yung naka-live. Ayan. Sige guys, nakapin naman, Tugang. Thank you so much sa mga pasugod guys ha. Salamat sa mga pumunta. Ayan, pasugod. Ay, tamsak host. Ay, Tugang Eugene, kanina ka pa dyan, ngayon ka lang nagtamsak. Ikaw That's pa. right. Thank you, Ate Codet. Love. Ayan, Tugang Eugene. Doon kay Minlay. Pasugod naman guys, patamsak from Bicolana. Amazing, ma'am. Ayan, kasi 3 tao doon. Ayan. Mega love shoutout. Thank you so much. Helen Laban Helping Hand. Hello. Mega love shoutout. Thank you naman dyan. Sa patamsak guide. Ayan. Thank you so much sa mga pumunta doon sa live. Ayan. Ni Minlay. Thank you guys. Ayan. The Great, Amazing, Indero Channel, and Boss Gloids, Gainalin, and si Auntie Codet. Thank you so much. Ayan. Thank you guys. Next na. Hindi, bumaba na si Kuya IG. Hindi na ayos pa yung nila. Ayan. Ready ka na ba? The Great? Let's go guys! Iwanan natin si Hasaha. Minlay tayo. Sige. Ganon ka naman ang iiwan. Ay, wala ka dyan. Magtampo ako sa'yo. Hindi. Joke lang. Sige. Kaya mo ba? Sige. The Great. Ikaw akyat ka na dito. Akyat ka na. Di ka umakyat kay Maymay kanina. Dandikit sa nakapin. Thank you Helen Yaman Helping Hands. Thank you Tugang. Indero, thank you so much Sisi. Ayan, The Great. Alihan na Tugang mo din, tumatawa ka pa dyan eh. Ayan, Japet, mega love shoutout. Hello po, Japet, mega love shoutout in Dairut. Ayan, pwede pa tamsak. Sige sis. Ito na rin. Bakit di magawang limutin ka? Bawat sandali, ika'y naaalala. Tangi kong basahan, sa may kapal, makapiling ka. Muli, bakit di ka maalis sa isip ko? Ikaw ang laging laman itong puso ko. Kahit pilitin kong damdamin magbago,
Ikaw pa rin ang hinahanap ko hanggang ngayon. Ikaw pa rin ang iniibig ko. Hindi, gusto ko lang po yung kantang ito. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw Punta namin sa lamang Bicol, Tugang MM. hanggang ngayon. Ikaw lang tunay na minamahal. Ikaw ang hinintay ko ng kahit tagal. Ikaw ang ligaya, ang buhay at pag-asa. Ikaw lang, wala nang iba. Kaya't hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw lamang hanggang ngayon. Dapat ba natin pagbigyan ang ating mga puso't muli pang buksan at ibibigay lahat ang pag-ibig na tapat sa'yo, sa'yo hanggang ngayon. Ano pa pala? Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Di ko na kayang mag-isa. Ikaw lamang, ikaw lamang, ikaw lamang. Hanggang ngayon. Yan po, may galaw shout po kay Ma'am Evelyn Olase, Ma'am Maria Monaco, Inday Ruth. Yan po. Thank you. Thank you. Sila po, may galaw shout out po. Siya lamang. Oh, sabi ni Tugang MM, hindi ka pa daw naka-move on. Uy, naka-move on na yan na. Ano, Tugang? Di ba? Medyo nakamove on na. Medyo naka-move on na. Ayan. Madam Pres, hello Mare, kumusta? Ay, nako. Tatahimik si Mare. Ay, kalahating oras na naman. Pangalawang harang diyan muna kayo mga Mare. Ay, skip mo yan na yan. Ano, Mare. Evelyn Olase, hello Tugang, mega love shoutout. Sa gustong umakyat, guys, baba ako ng hagdan ha. Ayan. Ayan, thank you guys. Thank you nak The Great Gamer. Auntie Codet. Tugang Inday Jackie, sige. May one song? Mamaya na. Kanta, mayroon pa naman nagkakanta. Ayan, sige. Ay, Kuya Yay! Eugene! Kuya Eugene na pati ako. Tugang Eugene pala, sorry. Na Kuya Eugene. Nasanay ako Ay, kay Kuya Tugang. Eugene, akyat dito. Andun si Kuya Eugene kay Chapman Lady to. Oh, iniwan na ako. Nandyan si Transport Official Tinotoo Mahina. talaga niya yung sinabi niya. Talaga. Yung main channel niya nandun. Mukhang umalis na talaga. Oo, umalis talaga siya. O, sige. Okay. Gusto niyong Sige. iwanan na. Dalawahin po, Tugang. Dalawahin Sige, po. sige, Tugang. Sige. Oy, so, biro lang yun, ha? Oo, okay lang. Uy. Okay, sige. Ano tayo, OPM? Princess Magnifico, Gainolin Saranga, Evelyn Olase. Sinong taga, dyan? Malapit sa Sierra Madre. Nakatanggap ako ng sulat mula sa amin.
Nakalarawan doon ang marami kong alaala. At bigla akong lumuha dahil ako'y sabik na sa lalawigan kong minumutya. Naghihintay pa rin ang irog ko doon sa amin. Mga magulang na may nag-aalala sa akin. O masilayan ko man lamang bundok parang at patis. Gumagaan ang hirap ko at pasakit. Awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, Sierra Madre, kandungan mo'y laging hinahanap. Ayan, Janice Delizo, Eugene Paranyel, welcome back. Kala ni Tugang, iniwanan mo na si Tugang. Jane Alin Zaraga, thank you. Ano kaya ang gagawin ko ngayong wala na? Natitirang pag-asa sa aking mga pangarap. Kaya't kung mayroon mang nakikinig sa aking damdamin, ay dalhin mo na ang awit ko sa amin. Awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, Sierra Madre, kandungan mo'y laging hinahanap. Kandungan mo'y, ay, naputol. Naiwan. Ay, next song na ako. Naputol siya, naputol. Sorry. Shoutout Batang Alae Channel. Hello. Batang Alae, Chikwang TV, Evelyn Olase. Connie P. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman anong gagawin, minamastan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di ka payag silang walang magagawa.
Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisihan sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. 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 Thank you. Back to you, host. Thank you, Tugang Inday Jackie. Ayan, i-try natin yung ano muna ni Kuya IJ kung okay na ba. Yung kanyang audio or music. Kuya IJ, okay ka na ba? Okay na ba yung... I-try natin kung marinig nyo ito. Okay na. Marites. Yan, marinig. Okay na, okay na. Oy, welcome si Batang Si Batang. Marites lang pala ang dahilan. Buy. May sapot yung mo. May sapot. Batang Alaay Channel. Thank you. And si Kasangga Wing 18 TV. May galaw shoutout. Ayan sa bagong pasok. O sige, next ka na. Ako na agad? Ay, syempre. Okay, Mami Au! Mami Au rap. Hello Lasa, po, may Kuya galaw. Au. May galaw shout out. Thank you, Mami Au. To really love a woman, to understand her, get to know her deep inside. Her every tone, every dream, and give her wings when she wants to fly. When you find yourself lying helpless in her arms, you really love a woman. You love a woman. Tell her that she really wants it. When you love a woman, you tell her that she's the one. 'Cause she needs somebody to tell her that it's gonna last forever. So tell me you really, really will love a woman. You really love a woman. Let her hold you, Marites, Kapos, Cloes. Walang meaning to
really taste her, till you can feel her in your blood. And when you can see your unborn children in her eyes, you really love a woman. You love a woman, you tell her that she's really wanted. When you love a woman, you tell her that she's the one. She needs somebody to tell her that you will speak together. So tell me, have you ever really ever loved a woman? Sunod ko na agad kasi mataas na yung lolo. Hindi ko na alam yun. Shout out! Princess Magnifico, Aura Plaza, Boss Floyd, Inday Jackie Eugene, Evelyn, Guy Nalin, Indarot. Di ko malimutan. Joy Cams, Kasangga, Madam Press, Virgie. Ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok, nyaring dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Hansi ko din. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mong anong sarap, ang iyong mga mata nangungusap. Pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal
CNS channel. Hello. Mega love shoutout. Tuti kay. Thank you tugang Kuya IG sa magandang awitin. Ayan, in love ka daw sabi niya. In love si Boss Wills. Ayan, Sana all in love. Tuti kay. Mega love shoutout tugang. Hello po, At Tuti ulit, kay Princess ayan, Magnifico. Lilian de la Cruz. may welcome CNS channel. natin. Alae. Uy, si Alae. Thank you so much. Welcome natin all the way from Batangas. Batang Alae channel. Kahapon ko to nadikitan. Galing din tong kumanta. Ayan. From The Boys. No, Ayan, diba? mega love shoutout po sa lahat kay Sir Kuya G at saka kay The Greater Ay, ala Sir, mega love shoutout sir. Tsaka kay Madam Bicolana at saka kay Madam Inday Jackie. Yan, mega love shoutout sa lahat po sa lahat na nasa baba dyan. Thank you sa pag-akyat, Alae. Thank you ha. Salamat din po. Salamat din Thank po you sa talaga pagdikit. ha. Kasi ganun po kasi ako Madam pagka po dinikitan ako talaga pang pinupunta ko pagka nag-LS para naman maging kaibigan Dikitan nyo natin. para puntahan kayo guys. Magaling tong kumanta. Naku, hindi naman po kayo naman. Grabe. Binanta na agad. Pag si Ninang Bicolana nagsabi, totoo yan. Batang Alae sabi ni Tugang Princess Magni. Oo. Nalibang ako kahapon. Kumanta ka. Hindi naman po masyado. Enjoy pala, nag-enjoy. Nalibang. Iba yung turn ko, no? Nalibang. Iba kasi sa Bisaya ang nalibang, di ba? Ayan. Sige. Next ka na? Next ka na? Pwede ka na? Ready ka na ba? Okay lang po ba? Oo. Kakanta na yan. Sabi ni Tugang Lilian de la Cruz. Ito ko na rin si Alae habang kumakanta. Sige po, pagka po para maging magkaibigan tayo, at least maging magkakatropa tayo. Yan. Sige po, try po ako. Shoutout po sa lahat na nasa baba dyan, at saka sa lahat ng co-host at saka yung host na Bicolana yan. May kalab shoutout po sa inyo lahat. Pagpasensya niyo ako ha. Alright, para po sa inyo lahat. The best things about tonight that we're not fighting. He could eat that we could be this way before. I know you don't think that I am trying. I know you're wearing things down to the core. But I'm holding your breath because tonight will be tonight and I will fall for you. Change my mind. I won't live to see another day. I swear it's true. Because a girl like you is impossible to find. You're impossible to find. Ayan, mega love shoutout po sa lahat na dyan guys ha. Maraming salamat. This is not what I intended. I always swore to you I'd never fall apart. You always knew that I was stronger. I may have failed, but I have loved you from the start. But I hold your breath because tonight will be the night that I will fall for you over again. Don't make me change my mind. I won't live to see another day. I swear it's true. Because a girl like you is impossible to find. You're impossible to find. Because tonight will be the night that I will fall for you over again. Don't make me change my mind. I won't live to see another day. I swear it's true. Because a girl like you is impossible to find. You're impossible to find.
Ayun po, pasensya na po't maingay ako. Thank you. Batang Ala A. Guys, pakunik naman guys, nakape ng kanyang bahay. O, di ba? Magaling. Hindi ako Siyempre, dinidikitan ko. Magaling. Magaling. Galing eh. Dinidikitan ko. At sa kanya ako nag-enjoy kagabi. Kay Tugang, Princess Magnifico. The boys yan guys, the boys and the girls. Sa grupo nila. Sana Mga pumunta kaibigan sila. mo. Sabay ganon. Naku, Siglan Ay, Bonifacio. shout out! May word Siglan Baka Bonifacio. naman, binabanin nyo ba yung bahay ko sa inyo? Sabay ganon. Makakakilala ko yung mga Hindi kasi si Glenn Bonifacio kasi panggabi ngayon. Okay. Sayang. Oo, Isa siya sa, nakikita- The Greatest Gamer, sir. Isa siya sa kumanta ng kunin mo na ang lahat sa akin. Oo. Umaakit yun. Bababa akong bahay para madikitan pag kayo. Sige, madikitan sige, na- baba. Pwede. Ayan. Ay, Nairico Steven Nak, mega love shoutout. Ayan. Maglalastusong lang ako. Ay, madam, madali lang ako. Malastusong lang ako. Oh, Okay sige, lang ba? sige, walang problema. Ay, okay lang ba Tugang Inday Jackie? Okay lang ba? Tusong ako, Ayan. lastusong ako. Sige, Sige. Batang Ako lang po Ala. kasi ako lang po kasi may pupuntahan po ako. Ako pupunta ng kuha ko ng telepono. Okay. Walang problema. Necros, may kalab shoutout bro. Necros yan. Hi, Rico. Ano po sa inyo lahat? Records, nag-load shout out. May kalab shoutout yan, Necros. Magdarama sa'yo upang magdungo sa mundo ang katahimikan. Tagal-talulo. Halika, Necros! Sa inosenteng mga mata aking magkakita. Wala ang kamunduhan, walang pangangamba. Tumawag ka lamang sa aking kamay nang matuklasan ng ganda nitong buhay. Iingatan ka't di pababayaan. Gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Galuskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, hampas ng mga alam kasiyan. Kaya ngayon, mga batang naglalaro lang maghapon, sinuwi ng hangin, sarsaring tanawin, paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain, sa paraisong pinaglalagyan natin. Jericho, salita bro! Gamin! Magdarama sa'yo upang mahulog ng husto ang kabutihan sa kapwa-tao. Natutura mong isipan, dapat nang malaman na may Diyos tayo na pasalamatan. Humawak ka lamang sa aking kamay na matuklasan ng ganda nitong buhay. Iingatan ka't di pababayaan. Gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, hampas ng mga alon kasiyahan sa layon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin, sarsaring tanawin, paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain, sa paraisong pinaglalagyan natin.
sa aking kamay. Nang matuklasan ng ganda nitong buhay, iingatan ka't di mapabayaan. Gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, uni ng maibon, malayo sa dilim ng kahapon. Hampas ng mga alon, kasiyahan sa ngayon. Mga batang naglalaro ng maghapon, simoy ng hangin, sansaring tanawin. Paligid na iyong tatahati, pagkat walang sawa kitang aarugain. Sa paraisong pinaglalagyan natin. Alright, ayun, nag-iingay na po ako. Pasensya na, pasensya na. Galing talaga. Oy. Ayan, maglalasong muna ako at ako babalik po ha. Ako na may nakabidget, ako na may kukuhanin pong telepono. Gawa ng ako may... Salamat pa talaga eh. Oh. Nericos TV, halika bro! Abot ka pa ba? Ano ba tanong niyo pa? May nakamunog kita rin. Malipis ba? Eh siya, sorry. Oh, hindi ko alam. Sige. Salamat, Negros. Ayusin ko mamaya. Let's go! Natatawa sa ating kaibigan at nangangaral na buong mundo. Wala na raw tayong mga kabataan sa ganung mga ulo. Kung gusto nyo kaming sigawan, bakit hindi nyo subukan? Lalo na kayong hindi maiintindihan ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Hindi nyo kami mabibilang at hindi rin maikakahon. Marami kami ngunit iisa lamang ang aming pasyon. Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. At sa pagtulog sa gabi, naririnig ang dasal ng kabataang uhaw sa tunay na pagmamahal. Naghahanap ng kaibigan, nagtataka, nagtatanong kung kailan kami mapakikinggan. Kung gusto nyo akong subukan, bakit hindi mo subukan?
Subukan nyo akong pigilan, subukan nyo kami. Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Kabataan, panahon, kabataan, ngayon na ang ating panahon. Kabataan, panahon, kabataan, ngayon na ang ating panahon. Hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Ang awit ng kabataan, ang awit ng Ayun, salamat po, salamat. hanggang sa kinabukasan. Ayan, madam, maraming salamat sa inyo lahat dyan, ha. Ay, ako'y nag-ingay na. Grabe Kampay mo na, power naman. Uy, Kampay mo Mari, na, kampay. grabe. Uy, pwede kang siguro, mag-back to back kayo ni Nericos. Astig, grabe. Hindi, si Nericos kasi gitarista talaga yan. Ako naman po, drummer, bahista po ako. Hoy, ay kahit drummer. na, parang ang galing, grabe. Drummer, bahista Ayan. po. Kumbaga, may gitara din nga lang ako. Ay, Kuya IG, Pwede Diba, ba na pwede tayong magsabi? Tatlo, ako ay bungangista. Ako naman po, tawanista. thank you Mari Balita Vlog sa pa-sticker mo dyan. Ayan. Oh, sige, invite mo Batang Alae yung yung mga viewers natin dyan sa yung channel or baka may live stream ka, yung mga upcoming events mo sa kayong channel. Damungol lang daw siya. Ano yung damungol? Ano yung damungol? Damungol! Nagulo. Kasi pag minsan po nagla-live din po yung aking mga anak, minsan po naka-live band sila, naka-full band po sila. Yan, kumbaga jamming lang po. Kasi kumbaga friends lang. Family kayo. Hindi lang. Anak ko po yung dalawang nasa likod ko, yan. Sila po yung dalawa. Yung drummer din po yung anak kong lalaki. Tapos yung kumakanta po yung anak kong babae. Ay, yung misis mo, taga Tagalinis ng gamit. Manager. Akala Tagalinis ng gamit. Tagalinis. Oy, galing naman. Grabe. Actually, ang asawa ko taga Bicol. Wow. Taga Tiwi. Ay, TV Albay. Oh, TV po siya sa TV. Sa banyo. Matapang ba taga Bicol, Alae? Wala. May tattoo. May tattoo ako. Takot ang asawa ko sa akin. May tattoo ako eh. At takot sa'yo. May tattoo daw ako eh. Uy, Wala guys, nagawa sa Batangas yun. Bicolana yung asawa ko pa. Ay, kumusta Bicolana sa kanya? Ayan. Pero hindi siya marunong mag-Bicolana kasi bata pa siya umalis ng Bicol. Pero yung biyanan ko, Bicolano mismo. Ang ipinilido niya, Cuerdo. Okay. Cuerdo po. Marami dyan taga Bicol dyan sa baba. Ayan, shoutout sa mga taga Bicol. Ayan, shoutout sa asawa mo kung nanonood man. Thank you sa pag-akyat. Opo, salamat po. Sir Great Gamer, salamat sir. Salamat at kay Madam Inday, Jackie. At sa kay Kuya G, salamat na marami. Saya si Neric Rossi. Ayan, Kuya IG, invite mo sa yung channel, oh. Opo, wala pa problema. Ako po open So, po. wala pa akong schedule. Sige, pag makita mo na ako, Opo, Parehas sila Pilipinas. Ganun ako, talagang pumapasyal ako. Kung di man ako makakayat, andun ako sa baba, shout out, yan. Kasi yun lang naman pwede ko ibalik. Salamat sa pagpunta sa aking bahay. Oo naman. Kahit kahapon lang kita nagkita. Sabi ko Ayan. naman sa iyo, madam, once na may dumikit sa akin, umakit ako. Kahit hindi ako makakita, nasa baba ako, di ba? Para yun lang ma-support ko sa inyo. Ayan, salamat. Sana Salamat po na marami dyan. Salamat po. Thank you. Salamat. Wala naman, si Nericos, wala pa eh. Mamaya pa yan. Ano yan? Pupunta kasi ako ng city, kukuha ko ng telepono, yung nag-renew ko ng contract ko sa telepono, so kailangan kuhanin. Okay. Ikaw, Sana makabalik ka next Opo, time. Thank you. Layain ko kung makakapunta si Grand Bonifacio, try kong papuntahin.
Tawagan Thank ko. you, ha. Salamat, Sir Kuya G, at saka ulit kay Madam Inday, at saka kay The Greater Gamers. Sir, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo, ingat po. Ingat. Salamat. Thank Bye-bye. you. God bless. Thank you. Salamat po. Ayan, ang galing. Di ba? Ay! The Great Gamer na. Ay, Tugang Inday Jackie, baka ikaw nang next. Wait lang ha, si Tugang Inday Jackie kasi nasa Australia. Baka, mag-ano siya. Ayan, nakamute ka, Tugang. Tugang, nag-charge pa ako, Tugang. Sige. Sa The Gamer mo na, oo. Okay. Sige. The Great Gamer. Ayan, thank you so much. Thank you, The Batang Alae channel. Salamat sa pag-akyat. Yan po, mega loud shout out po sa lahat nasa baba. Our hearts have been into battle, our souls have been to war. We lost the will to carry on. We don't believe no more. But wasn't it we said that this could never happen to us? How wrong could we but yes, baby, here we are, victims of love, a broken down affair. Too sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love, still cannot believe we're the victims of love. We cannot retreat. Used to be so easy, used to be so good. We had an understanding that got misunderstood. I thought we were survivors and we never would go down. But now we're just outsiders as our love comes tumbling down. Victims of love, a broken down affair. Too sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love, still cannot believe we're the victims of love. We cannot retreat. Maybe we played it with too sure, and everything was hearts and roses. But fate stepped in and closed the door, and we were just left standing, and we realized the ending was so near. Where do we go from here? Victims of love, broken down affair. Too sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love, we cannot. Wala pong pamalo, Chichay. We're the victims of love, victims of love, victims of love. We cannot retreat. Salamat po sa mga palakpak. Ma'am Chichay, Sir Chichay, wala pong pamalo. Binubuli ka, no? Kahit sa ibang Binubuli live, ka hindi sa live niya. Ayan. Tuti kayo. Guys, pa-support kay Auntie Codet. Ayan, Auntie Codet. Ongoing ang kanyang premiere. Ilan minutes to? 1 oras ba, Tugang?
Tugang Auntie Codet Ninang premiere po. Kailan yan ano, Chichay? Ayan, pa-support muna sa nakapin guys kay Auntie Codet. Jane Aliyah, hello. Gwapa, mega love shoutout. Thank you sa patamsak. Hala, si Auntie Codet nagwasyanda. Ayan, premiere ni Auntie Codet guys. Sa mga hindi pa, pa-support naman guys sa nakapin. Auntie Codet, 1 oras ba to? Ayan, next natin. Kuya Aja, ready ka ba? O, Inday Jackie, Tugang, ready na? Okay na? Sige, sige. Shoutout. Ay, si Yes. Japet pala nandyan. Wait out. Wait lang, Japet ha. Si Tugang Ayan, Inday. Japet, welcome. Kumusta, Japet? Ayos lang po. Oh, ayos lang po. Ayan. Ay, oy, Thank you, thank you, Japet. Papa Jenalia, non-share. Thank you, thank you. Janalia, ayan, Janeline Kurtz. Ayan, nandito na ako sa bahay ni Auntie Cadet, going somewhere. Tugang Jeneline Kurt vlog. Hello, mega love shoutout. Going somewhere sa Auntie Codet. Baka ano to. Live. Mamaya pa yan na uwi. O loading. Ayan, Loading okay. kay Ma'am Kudet. Tugang, matutulog na ako after 2 songs, Tugang, ha? Okay. Okay, Tugang. Okay. Thank you ha sa pag-akyat. Thank you, Japet. Hello. Ayan, sige, kantahin natin si New Soul. Bayail Naim. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and fear, finding myself making every possible mistake. La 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 la. La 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 la. I'm a young soul in this very strange world, hoping I could learn bit by how what's true and fake. But while these hate try to communicate, finding trust and love is not always easy to make. La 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 la. La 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 la. Woo! Ayan, Ma'am Shitesa, Kia E, Princess Magnifico. Ayan, dikit-dikit kayo guys dyan. Janeline Kurtz, Jen Aliyah. This is a happy end, 'cause you don't understand everything you have done. Why is everything so wrong? This is a happy end. Come and give me your hand. I'll take you far away. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn bit by how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. La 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 la. New soul in this very strange world. La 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 la. You soul. Okay, next
song from Robert Williams, Better Man. Send someone to love me. I need to rest in arms. Keep me safe from harm and pouring rain. Give me every summer. Lord, I feel the cold. Feel I'm getting old before my time. As my soul heals the shame, I will grow through this pain. Lord, I'm doing all I can to be a better man. Go easy on the conscience, 'cause it's not my fault. I know I've been taught to take the blame. Rest assured my angels will catch my tears, walk me out of here. I'm in pain. As my soul heals the shame, I will grow through this pain. Lord, I'm doing all I can to be a better man. Once you've found that lover's your homebound ground, love is all around, love is all around. I know some have fallen on stony ground, love is all around. Send someone to love me, I need to rest in arms. Keep me safe from harm and pouring rain. Give me every summer, Lord, I feel the cold. Feel I'm getting old before my time. As my soul heals the shame, I will grow through this pain. Lord, I'm doing all I can to be a better man. Thank you. Back to you, host. Thank you, guys. Thank you sa to kami kay Jackie ha. Salamat sa pag-akyat at salamat sa time ha. No Ayan. worries. Thank you. Good night. Good night. Thank you Good talaga. night, everyone. Japet, good night, Yaig, the gamer, the great gamer, and ating tugang, PE. Thank you. Thank you. Next na si ready ka na ba Japet? Ready ka? Ready Okay ka? lang naman. Sige. Sige. Ayan. Ikaw ang next. Thank you tugang Inday Jackie. Be my lady. Come to me and take my hand and be my lady. I truly must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could just a pen and if you tell me, see the world that you
whisper that I want to hear. Sometimes on the bus, it's heavy. Be mine, be my lady. Before you pass, it's time to make your broken heart. No one see by your side till you in your arms, nothing can bear the snow. I'll give you all I have. The night lady, you're the one that adore to me. I could never find the courage to resist your charm. Nothing more divine. It's moment in with your mind. Be my lady. The grief device is time to make your broken heart. No more devices now to let you in your arms. Nothing but the sound. I'll give you all I have. Be my lady. Let it enter into your heart and make your body start. Stay with that day to the rest of my life. I just live all life. My love will last and then forever. Just like our hearts, my love forever. Next song. Thank Next you, song. Japet. Mag-next song ka? May another Oh. song ka? Ay, naku. Oh, sige, sige, sige. Bumibirit na si Japet talaga, oh. Sige, Japet. Another song. Ayan, next ka, Kuya IG or agree. Christian Channel, hello, mega love shoutout. Thank you, thank you. Hanggang Jeneline Kirk Vlog. I am the one trustworthy when troubles come and my heart will burden thee. Then I'm still wait by silence until you come and sit a while with me. You lift me up so I could stand mountain. You lift me up to walk on stormy seas. I am strong when I am loose under. You lift me up the more that I can be.
You reach me to make a stand more than you reach me up to walk on sunny sea. I am strong when I'm not that you reach me up the more that I can be. You reach me the more that I can be. I am strong when I'm so good. You reach me up the more that I can be. Reach me up the more that you reach me up the more that I should be seen. I am strong when I'm not stronger. You reach me up no more than I can be. You reach me up no more than I can be. Edi Bicolana, Thank you, Japet. pwede mangingi ng konting time. Kun time! O sige, sige ano? Ano yun? Ano yun? Pag-isukol niyo naman ako kasi 240 na lang para magiging 1K. Andiyan o si Kuya IJ. Pag-play na din yung mga videos Parang ko po for sila the close, hello. WhatsApp. Sige. Thank you. Sige, sige, Ayan, sige, sige, Japet. Oo, oo. Anahan natin ang paraan yan, Japet. Okay? ayan nandiyan si Kuya IJ. Thank you sa pag-support, Japet, ha? Thank you, Japet, ha. Salamat. Ayan, punta-punta ka nga sa ano, sa live ni Kuya IJ pag ano, para pati WH sabay gano'n. Ako na talagang nag-aano, bahala ka diyan. Ayan, thank you, Japet. Next na, The Gamer or Kuya IJ? Kuya G. Kuya Sige, IJ. ako po muna. Oh, Kakain po sige, kasi ikaw ako. muna. Kakain ka? Sige, sige, ikaw muna. Yan po sa lahat ng ano po. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this fool a chance? A little love, so I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love, so I ask. And that is all. Ooh, love, I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you go. Maybe you need a friend. Only please let's not pretend. A little love is all I ask. And that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go sailing by.
ocean deep. I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million ceilings, solitary rule ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and has cried myself to sleep. I know this love of mine I'll keep, ocean deep. Po, salamat po sa palakpak po. Wala po kay Princess Magnifico. Salamat po. Can't you hear when I call? Can't you hear the words I say? A little love. Hello po, Jolin Channel. Yes. A little feeling when we touch. Why I'm still alone. I've got a heart without a home. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go sailing by, ocean deep. I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million ceilings, so solitary ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and as I cry myself to sleep, I know this love of mine I'll keep, ocean deep. I'm so lonely, lonely, lonely. On my own, in my room. Wala po, Tuti Kaya, sa harang ko daw po. Lilian de la Cruz, salamat po sa palakpak. Kay Ma'am Jolan, salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng nandyan. Auntie Kudet, nagalaw shoutout po. Salamat po, salamat. Yan po. Thank you, the great gamer. Auntie Kakain lang Codet. po ako, tapos ano rin po, babalik din. Sige, sige. Ayan. Hindi na po ako bababa para ano po. Okay. Thank you, Marites de la Cruz. Check one. Shout out. Take me back into the arms I love. Need me like you did before. Touch me once again and remember when there was no one that you wanted more. Don't go, you know you'll break my heart. She won't love you like you will, like I will. I'm the one who stays when she walks away, and you know I'll be standing here still. Lolo Big, I'll be waiting for you
Here inside my heart, I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Let me be the one to love you more. See me as if you never knew. Hold me so you can't let go. Just believe in me, I will make you see all the things that your heart needs to know. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Let me be the one to love you more. And some way, all the love that we had can be saved. Whatever it takes, we'll find a way. Remy, may give a love shout out sa inyong lahat dyan. Believe me, I will make you see all the things that your heart needs to know. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Don't you see I can give you everything you need? Let me be the one to love you more. And this is my second song. Oh yes, I'm the great pretender, pretending that I'm doing well. My need is such, I pretend too much. I'm lonely, but no one can tell. Oh yes, I'm the great pretender, adrift in the world of my own. I play the game, but my real shame, you've left me to dream alone. You see that the dream. Can't you tell? Oh yes, I'm the great pretender, just laughing and gay like a clown. I seem to be what I'm not, you see. I'm wearing my heart like a crown, pretending that you're still around. Remy, cut, to real this feeling of make believe, to real like I feel what my heart can contain.
Yeah, I'm the great pretender. Nakastereo naman. Just laughing and gay like a clown. I seem to be what I'm not, you see. I'm wearing my heart like a crown, pretending that you're still around. Thank you so much, host. May problema yata talaga yung ano ko, yung sound card ko. Kaya nagkaganon. Thank you so much sa mga palakpak sa inyong mga appreciation dyan sa baba. Ayan, thank you. Kuya IG. Joy Cubs, mga gilab siya. Sorry. Ayan, magla-last to song si Japet dahil wait lang. Irawin lang muna. Ha? Irawin lang. Sige. Sis Joy, ready ka na ba, Sis Joy? Thank you sa pag-akyat. Ayan, sa gusto umakyat, guys, may binababa akong hagdan dyan. Oy, thank you naman dyan sa mga nandyan, sa 25 viewers natin. Sa mga naka-BG, thank you so much sa time. Sis Joy, okay ka na ba? Ready ka na? Sige. Sige. 2 songs. Then, Japet, next ka na. Ready ka ng 2 songs. Kumakain si The Great Gamer. Arang guys, mega love shout out everyone. This is Shout out, Joy sis. Cubs Thank you sa TV pag-akyat. from Amsterdam. Cover speech. Pero nga, kahit taga-Amsterdam ka. Lo. Ba't mahina? Iba to. Ba't iba? Agoy, Sorry, agoy, guys. agoy, agoy. Agoy, Jolene, oh, ang ano mo, Jolene, ang talent mo, Jolene. Sis Iba. Joy, Hindi nakahanda. nagpaplakpak na si To Tikay, may galab shout out to Tikay. Thank you guys sa mga nagstay. Go, go! At Joy, ayan. Ayan, may na siya, May, number 1 man na si Sis Joy. Ikaw muna yung lalaki, Jopet. I-prepare mo muna, Joy. I-prepare pati yung advertisement. Ikaw Kailangan yung dalawa. natanggal na. Japet, ikaw na muna next. Ayan, Sis Remy Sabanico Riberal. Vlog. Reveral. Parang Kapatid doon ni Vice Ganda. kapatid doon Ayan. Ay, nako, magaling din to. Ayan, baka gusto mong akyat. Uy, si Vince Phil nandyan, di ba? Kakanta Ako din gusto yan mo- kung hindi sumpungin. Hey, Vince Phil, may shout out. Ayan, may umakyat. Oh my goodness. Ayan, welcome natin. Ang ating tugang na gwapo din. All the way from... Saan ba to? Sa Tubero. All the way from Kwentong Tubero. Ayan, Kwentong Tubero daw siya. Oh! Uy, naku, ang dami yan. Ayan, Kwentong Tubero. Hindi ka nag-change. Kilala ko yan. Tinakot mo na naman, kuya. Kuya, Ayan, joke lang. Wait lang, Okay i-welcome na na muna tayo. natin si Sister Remy, kasi nandyan na sa backstage. Ayan. Welcome natin sa first time sa aking live stream, Remy Sabanico. Ayan. Sige, Okay na si Joy. Okay na si Joy. Si Joy. Akala ko, Fly me to the Joy. Ayusin mo, Joy, ha? ay, maiya naman tayo kay... From Santa Fe, Aya? Bantayan Island, Cebu, Joy Cubs of Netherlands. Hi, Sis Joy. Mega loud shout out to all. I'll never dream, 'cause I always thought the tree was for me.
I believe you. I believe in every word you say. I love you all the way. Now I could swear love is not a game that children play. So tell me that you stay. Till I meet you, I never know what love was. Till I meet you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa, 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 whoa. You should, I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I meet you, I never knew what love was. Till I meet you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Till I meet you. Till I meet you. Till I meet you. Ayan guys, ang aking Till I Meet You. Thank you, Jan. Sa lahat. One more song, sis. Dalawa ba? Uy, sorry, hindi ako nakapunta sa live. Ay, sa ano, sa premiere mo. Binaba ko Okay na lang, lang. What sis. to? Kasi nakaligtaan, nakaano din si Auntie Codet. Mahaba din yung premiere. Halos pasabay ata kayo. Oo nga. Hindi ko namalaya na nag-premiere ka. Pasensya. Ayan. Sige, one more song? Okay. Okay. Thank you, ha? Yes. Basta ito, sis. Je hoortoestel tunen, zodat je ook in de drukte perfect kan horen. Harang pa more. Paradise, ons meest innovatieve. You late, first thing at your life. You're discontented mother, and I'm regimented wife. Have no doubt, dream about the things you'll never do. That I wish someone had looked to me like when I look to you. Oh, Denver, Georgia, and California, anywhere I could run. So the hand of a preacher man, and we have made love in the sun. But I run out of places, friendly places, 'cause I have to be free. I've been to paradise, but I've never been to me. Listen, lady, don't just walk away, 'cause I have this need to tell you why I'm all alone today. I can see so much of you, so living in your eyes. When you share a part of a weary heart that I lived a million lives. Oh, and the goodness and the eyes on the face
Let us look the little baby you are holding. It's the man right this morning. This thing one you are going to make love with us tonight. Good love. Sometimes I barely cry for unborn children. Might have made me complain, but I just so sweet a life never knew I'd be getting on the sea. I spent my life knowing the sad and worry. It costs too much to be free. I've been to paradise. Never been to me. Sing out, shout out, everyone. I've been to paradise. Okay, yan ang aking second song host. Thank you. Thank you, sis. John Cavs TV. Salamat. Ayan, no? Next muna natin si Japet, gusto mo na bang kumanta ngayon? Sis Remy, Pwede okay lang rin. ba? Ha? Pwede rin. Sige. Sige. Ayan. Last na song. Huwag niyong kalimutan, ilis ko bukas, 8 p.m. Philippine time. Okay. Sis Jen Aliyah, hello. Thank you sa pabidyo dyan and thank you ha sa support. O sige, Japet. Maganda dito sa Mari. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kamili ka. Dahil kung ika'y magkita na, labis-labis ang tuwangan na darama. Magsnan lang kita bayang mata, kahit ano ba ay kakayanin ko na. Kasi kasama kita, walang kailangan pa, wala may aalay sa'yo. Kasi kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta't kasama kita. Giliw sana'y ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Kasama kita, walang kailangan pa, wala na iaalay sa'yo. Kasama kita, walang magagawa, wala nang hanapin pa, basta't kasama kita.
Walang magagawa, lahat ay maialay sa'yo. Kasama kita, walang kailangan ba, wala nang hanapin pa, basta't kasama kita. Walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama kita. One more. Last Para sa song. pamilya, dapat crispy-licious, juicy-licious, fast-tasting Jollibee Chicken Joy. Sa kama daw, sabi ni Kuya Angie. Paborito yan eh. Tugang Alfred. Sa dalawang kupas ay aking silayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang ang panahon at ang oras, hindi sa nalungkot ay pagsisisi ang dinaranas. Hanggang ngayon, mga sinaling doon, di ka magbago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, iwan ko, ikaw pa'y ibang-iba, buwan na tayo'y magkalayo. Kapit kamay tayong dalawa, nagangitian ka pa ng masaya. At ang tunay na pagmamahal, nagkalarawan kahit kubas na. Ilahat ang isang yaman ng puso ko, magkulay na yung ng buhay ko. Mababalik ang ligayang lipat. Salamat sa dalawang kupas. Hanggang ngayon, mga sasalik ito, ikaw magbago. Tagay ko pa rin ang damdamin sa nangyamang itata. Ngunit ngayon, iwan ko, ikaw pa'y naibanan, bukod na tayo'y magkalayo. Kapit kamay tayong dalawa, nagangiti kapwa masaya. At tunay na pagmamahal, nagkalarawan kahit bukas na. Kahit tunay ang puso ko, magkulay na yung tunang buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipat. Salamat sa dalawang kupas. Oh, salamat
Thank you, Japet. Thank you, Japet. Ayan. Ayan, sunod na natin si ano para let's talk more music tayo kasi marami tayo sa taas. Ayan. Thank you, Japet, sa ano sa support. Sunod na natin si Sir Remy. Hello, good evening, host, Bicolana, Española, and to all your co-hosts. Thank you. Try ko lang ha, kasi para, try ko lang kung baka, kasi parang nagloko na naman tong phone ko. Try ko lang host, ilan bang kantaan kakantahin ko? Ano, guwapa. Diretso na para. Diretso? Dalawa? Mag-open ka para makilala ka dyan ng ating mga tugang. Ay sa 21 Pasensya talaga sa ngayon, hindi ako makapag-open. Nandito kasi ako sa stock room namin eh. Stock room, tsaka madaming dati sa labas ako sa sala namin, kaso malapit kasi yung bahay namin sa National Road, kaya maingay. If it's okay. Wag lang muna ngayon. Okay lang. Maganda yung picture kaysa personal siguro. Pangit. Ang pangit ko kasi matanda na ako. IG ka talaga. Dito na mong picture, di ba maganda yung picture? Kasi, saka senior citizen na kasi ako. Okay lang naman po yun, kahit sa mga Okay lang wala yan. naman po sa edad yun. Mas maganda kasi makikita yung Nasa bodega nga siya, ang mga daga nasa likod. Oo. Next time na lang. Oo. Totoo yan. Bibili ka yan ng ano. Si boss pala yan, no? Magpakita din siya. Ayan na. Next time talaga, magpakita talaga. Next time na lang. Sige. Kaya anong gusto mong kakatahin ko? Yung fly me to the moon. Ang ganda. Talaga? Yeah. Oh, by the way, Miss Jacob, are you from Santa Fe? Did you say Santa Fe, Bantayan Island? Shout out Bohol na gamay. Bantayan Island. Oh, taga San Remio man ko. So, by land, from Cebu to San Remio, tapos papuntang, dadaan sa bahay namin. Sige, kakanta na ako. Joy, kasi nagbibisaya ka, Joy. Practice ka muna mag-Tagalog, ha? So, English or Tagalog? Taglish po. Lagi latugang may galaw siya at buhola na gamalnak. And Tito Mickey, salamat. Hindi kasi kami ni Joy Andan si Tito Mickey? Hindi ka muna magtago, Joy. Mamaya na. Okay. Papakita ka, Joy. Si Remy lang magtago. Here's the request of Yaeg. Sige, Saglit lang. Pwede na pala tayo magtago. Sana di magloko tong phone ko. Ay, Lasila, may galaw shout out. Birahi daw, Remy. Sabi ni Tito Mickey, birahi. Birahi. Okay. Birahi. It's kind of upbeat. Here we go. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Tito Mickey, mega love shout out. Okay bang audio ko, Tito Mickey? Pangit kasi ng sound system ko eh.
Tunog lata kasi. Pinay life Canada. Here we go. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, leave my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me play it forevermore. You are all alone for all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. In other words, I love you. Gonna be. Ayan, tapos na. So I'd like to give you another song. Saglit lang guys ha. Nagloko na naman to. Ay. Oh my God. Okay lang po magloko yung cellphone, babalik naman po yan eh. Ito, here's another upbeat. Actually, this was arranged by our very own MBA. Here's a medley. Guys, it's dancing time. Woo! Hello, darling. Well, hello, darling. It's so nice to have you back where you belong. You're looking swell, darling. I can tell, darling. You're still glowing, you're still growing, you're still going strong. You feel the room swaying, 'cause the band's playing one of your old favorite songs from way back when. Take her up, fellas, find her an empty love, fellas, darling, you'll never go away again. Around the world, I've searched for you. I traveled on when hope was gone to keep a rendezvous. I knew somewhere, sometime, somehow, you'd look at me and I would see that smile you're smiling now. It might have been in County Town or in New York, in Gay Paris, or even London town. No more will I go all around the world, for I have found my world in you. Woo! Mega love shout out everyone. Connie B, Tito Mickey, Kaeg, Ma'am Bicolana, Joe Cubs, at sa lahat ng mga co-host and subscribers. It might have been in County Down or in New York, in Gay Parade, or even London town. No more will I go all around the world, for I have found my world in you. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I wanna lose them. Take my arms, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I
get along without you. You took the part that once was my heart, so why not take all of me? Woo! In our life in Canada, is that you, Lalabs, Rose? And Sir Henry? Woo! We fill the room, swaying 'cause the band's playing one of your old favorite songs from way back when. So take her up, fellas, find her an empty lap, fellas. Dolly, you'll never go away. Dolly, you'll never go away. Dolly, you'll never go away again. Hey. Yeah. Ayan, natapos Galing. ng gitang tiguang. Ay, thank Pasayaw ako you, dun. Mami. Ay, Pagod ako. grabe, galing, oh. Thank you. Ay, cellphone na Natapos gamit talaga niya, ang ah. senior Grabe naman citizen. ito. Kami may mga, ako nga may ano-ano pa. Papaganon ako yun. Ah, Ah, di ba? talaga. Thank you, Thank sir. you. Uy, guys, pa-support kay sis, ano yan, Remy. Ano, wag mo na akong tawaging ma'am or madam. Bicolana na lang. Ah, sige, Bicolana, guwapa. Ay. Uy, Laban to you? Sus, Or tiyak ka I na. should say one song bago ako bababa kasi Ay, sige. parang nagluko ang phone ko eh. Sige lang. Ayan. O sige, another one song. And sunod ko Okay. gawin, Boss Lloyds. Is Guys, Pinay ano, Life in Canada si Rose? Lalab Rose ba yan? Francis PH Vlog TV. Ayan, mega love shoutout. Thank you so much. Guys, pa-support sa Nakapin Road to 200, grade 2. Tugang Connie, thank you. Tapos na si Ron, di ba? 5 hours lang sila. Ayan. Tapos na kami kanina pa. Okay. Oops, no, sorry. Sige, another song. Okay. Here's an OPM classic popularized by our very own Cebuana famous singer Dulce. Actually, ano ko lang, tawag nito, kapapractice ko lang nito kanina. Paano kung wala ka na? Paano pa ang mag-isa? Mula nang makasama ka, kung paano'y limot ko na. Paano ang pag-ibig ko kung di rin lang laan sa'yo ang buhay ng ating mundo? Di ko alam kung paano bago ka lumisan, sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kay daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam, dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal. Paano aking gagawin kung di mo na ako pansin?
kung ito'y panaginip din. Paano pa ang magising bago ka lumisan? Sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kahit daming bagay na hindi mo na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam, dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal. Paano ba aking mahal? Paano ba mahal? Ang hirap. Paano ba mahal? Back to you. Mahal ang bigas. Paano ito? Wala akong minamahal. Ang ganda ng song na yan. Ayan. O, diba? Classic Sino na. nakarelate dyan? Uy, thank you guys sa mga palakpak. Uy, padikit naman sa kanya guys. Road to 200. Great. Thank you sa mga applause and pa-heart-heart dyan. Guys, nakapin ang kanyang bahay. 200 na ba? Uy, hindi naman nata. 3 lang ang dumikit. 189. Dito lang tayo It's dyan. okay. 21. No Paano problem. ba? Ano title nun? Paano ba? Uy, si Madam Press Paano? nakarelate. Paano lang by Dulce? Paano lang? Paano daw? Classic. Paano lang? Paano lang? Oo. Uy, So back to you. Ayan, thank you so much. Thank you, Sis Remy sa pag-akyat ha. It's okay. Ay, Thank you din Ganda for the talaga ng boses opportunity. niya. Ay, di naman. Sakto lang po, sir. Wala pang mga... Paus na eh. Paus pa yun, ha? 200. Apat 200 na ba? 200 na? Paus talaga, sir. Ayan. Boss Glides, tatapatan mo yung kanta niya. Hindi nga. Kaya nga hindi na ako kakanta eh. Bakit? Naman. So, bababa na ako. Bicolana, dito na ako sa baba. Ayan, sige. Monitor lang ako. Uy, bakit umiiyak ang ating muse? Bakit? Masyadong emotional today. Diba? Connie dear, bakit? Bakit? O, bakit? Kantahin mo bakit? Tugang Boss Glides. May isa pang bakit. Bakit? Si kay Jessa Saragosa. Sige nga. Pwede ba? One more? That's okay. Okay. Para kay Connie B. Oo nga, bakit? Wait lang nga, guys. Ayan, bago ako bababa, may isa pang bakit. Pasensya na kayo sa ko. Ito, ang hirap ng... Hindi, ang I'm ganda using kaya. only cellphone eh. No, cellphone pero ang ganda. Ang ganda ng boses mo. Tawag nito ng kumbulata sa Bisaya. Tunog lata. Boss Glides, sunod ka. Boss Glides, ready ka dyan. Kahit one song. One song tugang. Okay. Eto na po. Sige, isa lang ha. Sa pang bakit. Okay ha, saglit lang. Just a minute. Eto. Ito, Connie B. At sa lahat. Nandyan sa baba, sa mga co-host. Lalo na kay, Bicolana, guwapa. Popularized by Jazza Saragosa. Last na to, kaya Ed. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko wala ka. Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalampi?
Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko wala ka. Anhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iis. Agoy, naputol. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka ba nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Putol yata eh. Kung siya higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, putol-putol, ang aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Ay aking kakayanin. Ayan, pasensya na kayo guys, putol-putol. Galing niya kahit na putol-putol, maganda pa rin eh. Ay, sakto lang po, sir. So, back to you na. Baba na ako. Thank you ha. Salamat. Ayan, Dito umakyat. na ako sa baba. Ang Ayan, monitor na lang salamat, ako. Sis Remy. Thank you, Ayun, thank guys, you. Pa-support guys. 10 na lang, 200 or to 200. Ayan, next, Auntie Codette. Ang ganda ni Auntie Codette, oh. Auntie Codette. Hi, shout out Auntie Codette. Next na natin si Tugang Boss Glides. Ayan ang ating bossing. Ang ating dean sa Team Tugang. Ay, diretso Bahala na. Tugang, ha. Ano, bahala na dyan. Sige. May pakita ka. Ay, bagong gupit. Di ba? Meron ba? Bossing. Shout out! Si Auntie Codette, ang ganda dyan, oh. Wala. Wait lang. I-add ko muna. Wait lang. Nag-apura si Tugang, boss. Oh, wait lang. Okay? Okay na. Okay. Ganda ng song niya. Oh. Ang ganda ng kanta niya. Siyempre.
Morning clouds are carrying as I stand on the bridge of the river. Years kept gone since I was there, and I wondering how I differ. Taxi cab keeps rolling by, and the blind man asks for change. Understand, a soldiers in the rain. Coming home was all I thought of seeing my family and friends. They say love knows distance, but lonely never ends. And along the breeze that possess my heart will never to claim. And I heard you stand a soldier in the rain. I remember years ago I had too many plans, and I watched the river flow. Time has brought me here with an empty hand. Connie, akyat ka na. Putol-put. I remember years ago I had many plans, and I watched the river flow. Time has brought me here with empty hands. Tama na. Morning clouds are carrying around, and the streets full of fiction. A traffic light, the moon so bright, people going in different directions. I thought about when I'm here, I'm just too hard to explain. And I stand a soldier in the rain, in the rain, in the rain. Thank you. Thank you, Tugang. Ayan, another song? Ang ating din na si Boss Gloss Channel. Another Another song ba? si Boss. Oh! Akala ko isa lang. Sige. Hihirit ako, hirit. Ayan, Yun. i-akyat na muna natin si Lolo Vigs TV, ang isang tugang natin. Ayan. Wait lang tugang ha, wait lang guys. Ayan, kasi bihira lang tong umakyat ang ating din ng Team Tugang, ang ating bossing. Kaya ayun eh, magre-request talaga ako pala. Hindi natin pagbibigyan, siya ang magbibigay sa atin. Patay tayo dyan. Another song.
Kantahan mo Sige. si Tugang Connie kasi masyadong emotional today. Akyat pa daw siya mamaya, hindi pa daw siya tapos. Umiiyak 'to si Tugang. Amazing mommy, thank you Tugang. Bagal eh. Naghahang ah. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Tired as may, I can never explain what I hear when you don't see a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, singing you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never define what's being said between your heart and mine. Smile on your face, let me know that you need me. Slot in your eyes, singing you'll never leave me. Touch of your hand, see you'll catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. But in your peace, let me know that you need me. There's a truth in your eyes, singing you'll never leave me. Touch of your hand says you'll catch whenever I fall. You said best when you say nothing at all. Okay. Thank you. Tama na siguro to. Smile your face, touch of your hand, we know that you need me. Okay, thank you. Thank you, bossing. Ay. Ayan, next na natin muna. Wait lang The Great and Auntie Codette and Joy. Wait lang Si, na muna natin si Tugang. Lola Wigs TV. Ayan. Aranahin tayo. Nakamute ka ata, Tugang. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. At Okay. ating nandiyan sa baba. Ayan, Shoutout sa'yo. salamat po sa pagpapaakyat.
Diretso na tugang kung alin ang gusto mong kanta, alin, ilan pala, ilan. Sige, Baka sige. one playlist. Isa natin. I did my best, but I guess my best wasn't good enough to say we are before. Since nothing ever changes, we're back to being strangers, wondering if we ought to say or head out of the door. Just once, can we figure out that we keep doing wrong? Why will never last for very long? What we are doing wrong. Just once, can we find a way to go and make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we can get through. I give my all, but I think my all have been touched too much. 'Cause Lord, we know we're getting anywhere. So we're always flowing whenever we get going. And it seems at times we're leaving, we haven't got a prayer. Just once, can we figure out that we keep doing wrong? Why the good times never last for long? Where we are going wrong. Just once, can we find a way to make it right? To make the magic last for more than one night. I know we could break through if we could just get through it just once. I want to understand why it always comes back if we try. Why can we get ourselves in love? Can it be to one another? Never good without each other. Take the best and make it better. Find a way to stay together. Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break through if we could just get through just Ayun, thank you guys. Ano, tutuloy? Tugang, you love it. Another song. Oh, sige. Names M. You love shout. Sige, para po sa lahat ulit.
for tenderness, it isn't hard to find. You can have the love you need to live. But if you look for truthfulness, you might just well be blind. It always seems to be so hard to give. Honesty is such a lonely world. Everyone is so untrue. Honesty is every other, and mostly what I need from you. I can always find someone to say they sympathize if I wear my heart out on my sleeve. But I don't want some pretty face to tell me pretty lies. All I want is someone to believe. Honesty is such a lonely world. Everyone is so untrue. Honesty is every other road, and mostly what I need from you. I can find a lover, I can find a friend, I can have security until the better end. Anyone can comfort me with promises again. I know. When I deep inside of me, don't be too concerned. I won't ask for nothing while I'm gone. But when I want sincerity, tell me that it's true. 'Cause you're the one that I depend upon. Honesty is such a lonely world. Everyone is so untrue. Honesty is every other road, and mostly what I need from you. Thank you, Tugang. Yeah, may echo, wait lang. Ayan na, tinanggal ko na. Okay na. Oy, Jarrell's Black Twin, mega love shout. May singer ka pala, sabi ni Jarrell's. Ayan. And Ning MG, mega love shoutout. Welcome sa aking live stream sa mga bagong pasok. Guys, you can type casa or drop your link para madikitan kayo dyan. Thank you guys sa sa pagpunta. Next natin, Auntie Codet, kakanta ka? Auntie Codet? Auntie Codet. Si Auntie Codet, oh. Ang mukha ni Auntie Codet, ako na. I will try. Sige, try mo. I'll try. I'll Sige. try. Sige, Auntie Codet. I'll try. I'll Auntie try Codet, my bago na best yung mukha mo. for everyone. Oh, Kambal na tayo. yeah. Okay. Oo nga, ano. Sige, teka. Sige, okay lang yan. So, isi-share ko, no? Nakakalimutan ko na kasi tugang, kaya share. Mamaya kasi wala na naman.
Hi, Tugang. Hello. Try lang ha, kung okay. Wala, try. Go na yan. When things go wrong, when lessons overlinger, and temptation strong into the boundary of its married man, its distance comes calling, and negative land, cold hard done by you. Something look better, baby, just passing through, and it's no sacrifice, just a simple words. It's too hard living into separate worlds, but it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. May galap sound. I hope mayroon akong sound. Mutual misunderstanding after the fact, since we build in prison in the final act, we lose direction. No one stone unturned, no tears to drown you. When you see burn, cold hard done by you. Something look better, baby, just passing through, and it's no sacrifice, there's no sacrifice. It's too hard living into separate world, but there's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. Oh, thank you guys. Thank you. Another song, Auntie ko din? Another song? One more. Mayroon ba One akong more sound? song. Mayroon. Hindi mo naririnig sarili mo, kami naririnig ka namin. Kaya nga May sound kagabi, ng music. hindi ko narinig. Okay lang yan, basta maganda boses mo. Wala. Ayan. One more. Oh, Para ito. hindi And next na natin, si Joy and si Okay, I'll try my best. I'll try. Kahit di marunong kumanta. Teka muna. Nako. Wait. Pasensya na lang ha kung hindi marunong kumanta. Sa pagpatak
Nang bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko, simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay na kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Huminto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong, nag-aalala noon, kung may magmamahal sa'kin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay na kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa umibig ng ganito, at nasa isip kasama ka, buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay na kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Ay, thank you thank you. Nagalap siya sa lahat. Puso na lumbay. Oo, tama na. Ay, thank you naliligaw na ako eh. Thank you, Auntie Cadet. Ay, Thank you. Ayan, sino ba? Ano ba? Sige. Ay, Joy, si Joy. I Joy? said the great gamer at saka si Joy. Sige, sunod ka sa dalawa. Ayan. Joy, nandyan ka na. Yes. Ayan. Auntie Cadet, salamat, Auntie Cadet. Sis Joy, ready ka na ba? Yes. Toast song na para ano. Okay. Ready na kayo, The Great Gamer 2 song. Ready na Boss Joyce, thank you. Diyan ka lang muna, boss. Galap shout out. Huwag ka nang bumaba dyan. Huwag ka nang bumaba. Kapag si Vloggy Low. Vlogs. Ating Panginoon sa pag-ibig mo. Ilang lubos, ang tanging alay ko, yung
Another song is... Heb je iets uit 2015? Dit is Frank. 2015 was voor mij ook een heel goed jaar. Hij maakt geen impact. Through the roof. Ja, ik had alles iets van, I've been there, done that. Private equity. Nee, kennen jullie niet? Nou. Totdat hij Lenda-End ontdekte. Hey, Het crowdfunding platform waarmee je investeert in ambitieuze bedrijven in opkomende landen met een rente. A few stolen moments is all that we share. You got your family and wish maybe you were there. Though I try to resist being last on your list, but no others must wanna do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living all alone. My friends are to tell me when I'm mad on my own. Each time I just break down and cry. Was rather be home, feeling blue. So I'm saving all my love for you. Big love shout out everyone. You used to tell me we'd run away together. Love gives you the right to be free. You sit in patient, just wait a little longer. But that's just an open the sea. I've got to get ready. Just a few minutes more. Gonna get that feeling when you walk through the door. It's the night for the feeling alright. I've been making love the whole night too. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. No one woman is gonna love you more. Tonight is the night. I'm feeling alright. We'll be making love the whole night too. So I'm saving all my love. Yeah, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. Thank you guys. For you. Okay, that's my two songs. Galing! Magaling. Ayan. Ang galing-galing. Great gamer, oh. Galingan mo ha. Galingan mo. Sana po. Thank you, Sis Joy. Ayan, let's talk more Welcome. music tayo. Ayan, dalawa ha. Dalawa. Di ba? Nakarinig na? Meron na po. Okay. Thank you.
Yan po sa lahat po na nakikinig sa baba. Enjoy lang, enjoy lang. Sa mga in love. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on a lonely night when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, that I'll still be there. Yan po, may shout out po sa lahat na nandun sa baba. Pasensya na po kung hindi po magkagandahan ang boses ko. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. Oh, wow, romance. Oh, lonely night, I'm not around. Maybe it's a love song to always remember on a lonely night. It's a love song to keep you close to me. Napayakin ko ng kanta. Watch League of Legends video. Nagsasalita ako. Thank you One more, Nak. One more pa po. Oo. Ayan. May ads lang, wait lang po. Hindi pwedeng skip eh. Sige lang. Thank you, Tugang Connie, sa pag-akyat. Next ka na, Tugang, Kuya RJ. And prepare ka, Tugang Connie, sa sunod.
Sa mga may mahal na hindi nakikita, gustong kamustahin. Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Hoy, huwag mong intindihin, nakakaraos din ang gawing mapanglaw. Pinadaan sa awitin, lulungkot kong damdam. May magalaw siya, Pansit Hunter. Naaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka, para rin kapiling kita. Mahal, kamusta ka? Lalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Wala po, Ma'am Neng MG. Umayakap lamang kita. Wala po, Pinaylag Canada. Lamig ay di madadama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka, para rin kapiling kita. Mahal, kamusta ka? Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Hoy, huwag mong intindihin, nakakaraos din kamusta ka, aking mahal? Yan po. Maraming salamat po. Thank you, Nak. The Great Gamer, YT. Ayan. Nakapin po yan yung ano niya, yung bahay or upcoming premiere ba yun? Apo, premiere. Ayan, premiere, no? Ayan. Nakapin dyan. Next, Kuya IG. Von Brian Vlog. Hello, mega love shoutout. Mega Bon love Brian shoutout. Vlog, mega love shoutout sa inyong lahat Mega dyan love sa baba at saka dito sa taas. Mega love shoutout. Kapansit, mega love shoutout. Ning MG. And also Pinay Life and Remy at saka sa lahat na naka-BG na hindi na nagbakas in 5 minutes. So, naubos na yung mga
kanta kong panglalaki, pambabae na naman kantahin ko. Dahil Valentine's ngayon. Here we go. Do. If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. I will always love you. My darling, you. Bittersweet memory. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. I will always love you. Itong seryoso, Nericos. Happy Heart Month, everyone. Yan, seryoso na. I hope life treats you kind, and I hope you have all you dream of, and I wish you joy and happiness. But above all this, I wish you love. Patay. And I will always love you. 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 Oh, I will always love you. Darling, I love you. Oh, I will always love you. Ganyan lang kasi lalaki tayo. Grabe ang tawa ng inaanak ko. Hey! You think you own whatever land you land on,
Yan na, nandito na mga magaling, patay. Bababa na, host! Andyan na pala yung mamamalo, bababa na rin ako. Country and creature. Nandiyan na si Chichay. Has a life, has spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you can learn things you never knew, you never knew. Have you ever held a wolf cry? Tama na. Para maraming magkaano. Back to your host. Wala, nambitin na naman si Kuya IG, oh. Ayan. Hindi ko maipasok. Nagbibiti na naman to si Dagul. Ay, boss! Thank you, boss! Ayan, bumaba. Dyan yung mga bully. Oh my God, Pocahontas. Dakit maging Oy, the great. MC! Labos na Munggol. Si Miss na Munggol. Ayan, tugang ko next ka na. Wait lang. Tay, and Maricot. Ako na ba? Nasaan si Bossing bumaba? Bumaba na. Hindi ko kasi maano yung kasi yung sa baba. Ayun, bumaba. Sa baba lang din ako, host, kasi magmi-make up ako sa sahig habang nakikinig sa inyo. Sige. Hello? Sana all ang sahig may make up. Oh, kasi hindi pwede ang mukha ko make upan, gwapo na eh. Natawa Ikaw na si Tugang Tony. Hindi na siya umiiyak. Ko. Tugang si TV official, may galang Ay, iwan na lang. Ayan, sige na. Ayan. Sana all sahig may make up, Si Ate Connie. NS Channel. Hello, Nairicos. Hello sa lahat na nandito sa panel. Chichay, Kaya Joy Cubs TV. Si NS Channel. The Great Gamer. Lolo Bigs. Sa lahat na nandiyan sa baba, si Kapansit Hunter, CNS Channel, MCTV Official, BNC! Hala, tagal na to si BNC, hindi nagpaparamdam sa atin. Kanta na, Kuni, ang dami nakapila. Isang shoutout lang, grabe lahat sa baba. Shoutout sa lahat, okay. Ang daming nakapila pala. Ang dami nakapila. Ay, grabe. Mamaya na daw ang Marites. Pwede naman ako mahuli na lang, mauna na lang muna sila. Okay lang sa akin. Okay lang sa'yo, Tugang? Yes, yes. Paunahin mo na sila, okay. yung taga-Pinas. Kasi mag-aalas 12 na rin. Sige. Ayan. Maya na ako, Chay! okay lang. Hello, padalap shoutout everybody. Kamusta naman kayo dyan? Ay, Damunggol. Paunahin mo na yan si Chichay at saka si Nagulat ako doon. Bakit ako na agad? Si Ate Connie pa? Nagmamarites Mamaya pa na siya. kami, Si PIG talaga, sinaway-saway pa. Oy, ano pa kayo? Okay lang ako. Ang sarap-sarap ng marites niya. Oh, BNC! Long time no si BNC. Hello, Ate Remy. Ate ko, Remy. Mega love shoutout sa Sige, iyo. nakakanta na ako. Baka pagalitan ako ni PIG. Oo, magmarites ka na naman. Baka hindi ka na naman pakantahin kasi nagmamarites ka. Sasalita na naman siya Habang nakamute. nagkanta ka at nakikinig, dikitan nyo yung mga yung mga nagbababa You na know. dyan. Para sa inyong lahat na mga marites. Sisigawan ko kayo para magtigil kayo. Galing, oh. I look in your eyes and I can see Open cam! not so dangerously. You're not trusting your heart to anyone. You tell me your April girl, oh. it's mine. Pa-entry kayo guys dyan sa la form na nakapin. Please. I believe that we've only just found. When is this good as no saying now? I want you so I'm ready to go. Boss Lloyd. To the fire, to the limit, to the wall. For a chance to be with you, I gotta risk it all. To the fire, whatever comes next. For a chance of loving you, I take it all
TV official. Thank you so much. I know you're afraid of what you feel. Still need time to heal. And I can help if you only let me try. You touch me and something left me new. And I can have with you. Well, I'm not ready to kiss a dream goodbye. Madam Lucila, when is this sweetest? Oh, say now. I need you so I'm ready to go. Ginamit ko na, baka maging black eh. To the fire, to the limit, to the wall. Hoy. For a chance to be with you, I'd rather risk it all. To the fire, to whatever comes with me. For a chance of loving you, I'd take it all the way. Right down to the wall, even through the fire. Joy Couch TV, hello ate. Hello to Remy. Ang lakas. Through the desert sand, to the fire, to the limit, to the wall. For a chance to be with you, I'd rather risk it all. To the fire, to whatever come with me. For a chance of loving you, I take it all the way. Right down to the wire, even through the fire. Ah! To the fire. To the fire, to the limit. Oy, Pinay live in Canada. To the fire, yeah. To the fire, to the limit. To the fire, to the limit. To the fire, yeah. Yeah. To the fire. Ang taas, di ba ba? You know. Palawat guys, sorry. Power. Oy, thank you, Pinay Live in Canada. Biglang Pinay Live in Canada. Thank you po ha sa pagpa-member. Ayan guys, thank you Nak sa sa maganda. Wait, one more. One more. Isa pa? Oh my gosh. Oo, dalawa. Ready ka na dyan Nak na request? Dalawang song. Uy, wait lang. Ano bang song natin? 10 sa akin. Thank you Tugang ha. Salamat sa pa-member. 10. Ay, Okay, wala meron naman po, naman sa palakpakan. pinababa ni Night pat ang kanyang bahay. Ayan. Okay, MCTV ito. official Tugang. 22 ang kanyang O Nak, baka naman pwede niyong puntahan si MCTV official. GLS on Feb 22. Anong araw yun? Auntie Cotetlo. Anong Tuesday? Maybe na ano ba? Tuesday. Anong oras po? GLS na. Basta message baba ko sa sa GC yung niya. Link. Yan. Sige. Nasa Okay, site okay. ko yun. Here's another song for everybody. Ay, ulit from the top. Oh no. Those down dreams were written when you lost. Where do you begin? My heart always seems to trip from day to day, looking for the love
meant for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something's finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Kuya Francis, hello po. Acadian Vlogs, just to tell what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Madam Lucila, out of all the people in the world, I just Sisimula na naman can't siya. believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went. Oy, Joy Cubs TV, thank you po. Lonely people in the world tonight. Kuya IG, tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. So baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't give you mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Whoa, I just can't believe you're mine. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. Oy, thank you for all the clapping emojis. Sorry, hindi ko ma-mention kasi ang taas ng ng kanta. Ayan, na Ninang. Ano pala kanta eh? Thank you, Pag Nak. kumakanta, maganda eh. Ay! Nababasag lahat ng pinggan. Grabe pati nag-flood yung ng mga sa baba. Wag mo nang basahin. Amazing talaga. Thank you, Balota number 14. Oy, the great gamer. Tigilan mo ako, ha? Mote Paluin Cream! kita. Ay, Latugang Mega Love Shoutout! Oy, Ayan Lord. na, na-request, let's talk more music na. Kasi marami tayong dyan. Damunggol din sa baba. Oo, kami dalawa ni Oy, thank you sa super chat Ito si The Great, papaluin ko to. Ay, oy, Tugang ay Si The Great, sakaling ko na to. Ayan, sige na, kasi mapagalitan na naman tayo dito. Oo, pagalitan di Kuya IG. Pagalitan tayo ni Kuya IG, bahala kayo dyan. Gamot trip! Shoutout! Magsitigil kayo dyan. Walang tigil si Madam Lucila. Hindi yung napapagod ang kamay mo, Madam Lucila. Sa munan! Shoutout! Guys, perform! Guys, pa-edit kayo dyan, guys. Request kayo ng music yan. Mananalo ko po.
Hoy. Ano yun? Ko sa'yo Wala! hindi. Basta ka! Tuwan-tuwa ka pa ha? Tuwan-tuwa ka pa. Bait-bait ko dito ha. Bait-bait ko. Kapag ika'y lumalapit, ako'y natutulala sa'yo. Magagandang ngiti sa'kin at sana'y mapakinggan mo ang awitin kong ito. Iisa lang ang pangarap ko sa mundong ito, ang makasama ka sa araw-araw. Uy, miss you to ate idol lang si Mimi. Kapiling ka sa habang buwan, huwag ka na umalis, huwag ka na lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Uy, batang alain eh. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buwan. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Umalis, huwag ka nang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti. Uy, batang alay, akyat ka dito. Ligayang buwan. Pangako ko sa'yo na hindi kita, nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buwan. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Gusto kong ipaliwanag sa'yo, hindi kinakausap, inasahang dinig mo, nakatingala sa ulan. Rock and roll. Kung nasaktan na naman kita, ngunit di ko naman sinasadya. Hindi na
pwede pa yan, batang alaya. Sana maniwala ka, sabihin mo na gusto mo. Kahit ano'y gagawin para lang sa'yo, sabihin mo na. Nagreklamo si Kuya Iji. Mapano mo mapapatawa. Nangarap na di pinapansin, ilang araw pang lumipas, nga sa harapan ng salamin, naghihintay ng bawat ulan. Lahat naman tayo'y nagre-reklamo si Kuya, may pila na. Sinong di nagsasala, ngunit kung paano papawi sa pagkakamali, yun ang malaga. Sabihin mo na kung anong gusto mo. Hoy, pigro lang ka dyan. Kahit ano'y gagawin para lang sa'yo, sabihin mo na papaano mo mapapatawa. Patawarin ko sana sila, di ko sinasadya. Sabihin mo na kung anong gusto mo. Kahit ano'y gagawin para lang sa'yo, sabihin mo na papaano mo mapapatawa. Bakit ka dito? Bata ka na yan ba? Sabihin mo na sila. Papaano Sorry, may pila pala. Ay, na ang galing. Ano ba yan? Sabihin mo na, ang gusto mo. Yun ang gusto mo. Sabihin mo na. Ay, sarap. Ala, channel sarap paluan ng kanta. Welcome natin si Francis. Oo, maganda talaga ang ano niyan, doon sa drum. Oh! Kuya Iji. Ayun namin si Kuya Francis, ala. Uy, bakit sa akin kayo nandito? Kami nagmamahal sa iyo, Hawak mo Ninang. kasi ang weekend host. Hawak mong weekend eh, wala naman Hawak kaming mo kasi live. weekend, wala kaming magawa. Alis na tayo, tara na. Ayaw ni Ninang. Alis na tayo. Baba na tayo, guys. Yung may mga gitara dyan, Ay. microphone, baba na. Baba na. Hindi. Dito ka lang. Ganito lang yan. Di ba kasi, inaano kayong dalawa ni Kuya IG, na-request and Francis. Ganun sabi ko, wala, nagkataon. Pwede naman. Pwede tayong Magkanta lang sila, magkanta lang. Ano yung, may tanong ako. Ano yung, sino Nericos, sabihin mo na kung anong gusto mo, tapos ito si Lucila, Marites din pala. Oh. Ayun na, oo. Siya lang Number 1 yan si Madam Lucila. May binakas ako, pakibasa na lang doon sa taas. Scroll up Asan na na? lang. Asan na? Huwag mong i-flex. Huwag mong basahin, Ninang, utang na loob ka. Kinapakantahin mo na si Kuya Francis, huwag na kayo Uy, si Ate Maria andyan na. Gigigilak sa inyo.
Kuya Francis, kanta ka na kahit nagsasalita sila. Dali. Akong host dito. Warm up dito, warm up. Sige lang, kantaan mo na. Maria mo na ako, Batang Alae, at saka kay Ay, Batang Amazing. Alae, halukon mo. Cute, no? Mag-shoutout kay Kayong Lucy. tatlo sunod sa bahay ko. Sayang, sarap tinggan. Ngayon, tugang Kuya Aji. Mami Aura. Wag ngayon. Mami Aura. Ayan na si Kuya Francis, guys. Sige. Sige, kanta lang ako ng isa, guys, para po sa inyo lahat. Ayan. Bakit isa? Patikin. Dalawa. Sige, dalawa na. Yes nga pala. Medley sige. para. Sige, dalawa nila natin. Sige, para po sa lahat, ha. Okay lang ba sa inyo dyan, ng kapila? So, Okay lang. Walang kanta lang ako problema. ng dalawa, then baba na ako. Maria mo Thank na you, ako. Francis, ha. Salamat. Salamat sa pagkakyat. Thank you. No problem. And this is my first song po para sa inyo lahat. Lucila, yeah. May shoutout. This song is for you. Amil po yan, Amil. Amil Sila. Ay. Amil Sila po yan, Amil Sila. Ay. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon the soul, then between the sun and storm, could you make it on you? I'll sing this song to all of my ex, for it's on the questions we got to face, for in the cycle we call life, we are the ones who are next in line. Hoy, hoy, Kuya IG, naalala mo pa ba nung tayo'y nagsasama? Mangiyak-nyak na ako, pero sabi mo ay okay lang yan. Power! Basta't merong bentang alak. Sarap magkikulab sa mga toy. At tayo'y magkasamang muli. Salamat sa tunay kong kaibigan. San Miguel Beer, run away with my heart, run away with my hope, run away with my love. I'm afraid to fly. Connie B. I don't know Nice. why. I'm jealous of the people who are not afraid to Alright! die. Sumusunod Sa galaw mo. Sumusunod sa galaw mo. Walang sabi, di tulad ng iba. Puro forma lang naman sila. Oh, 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 I'll go wherever you will go. I'll go wherever you will go. With or without you, with or without you. Ayan, maraming salamat. That is my next song. Last song ko po sa inyo. So, ko na lang to. Di lang ako mag-gitara dahil malilito ako. This song is for you. Ayan. Power! Pasensya na kung papakulugin na Yun. muna ang pusong nabago. Kakahintay, kaya sana titirang segundong kayakap ka. Maaari bang
magkunwaring akin ka pa. Maria mo na ako. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kita muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kung di pipilitin, ang di pa para sa'kin, baka sakali may balik. Power! Malaya ka na. Sana all malaya. Isusuko ng sandatang aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mami Derot, nagalaw shoutout. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo ka lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kita muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kung di pipilitin, ang di pa para sa'kin, baka sakali may balik. Malaya ka na. Malaya. Ayan, mabuhay po mga Team Tugang natin. Maraming salamat Team Tugang, lalo kay Kuya ID, kaya siyempre ating host, Bicolana, Española. Maria Monaco, sa nasa baba. Nag-shoutout po sa inyo lahat. And thank you guys sa Batang Alae. Yeah, Kuya Batang Alae. This song is for you guys. Malaya ka na. Malaya. Grabe naman yun. Ayan, Grabe naman yun! Grabe. Paano yan? Ayaw ko na! Ayaw ko na! Malaya. Napasabay yung gitara ko kanina. Ay, gitarahin mo niyan, Nak. Hello. Ang taas niya. Francis, thank you. Kala mo madali lang, mataas niya.
malakas nga. Oo. Thank you, Francis, ha. Salamat sa Salamat. Mabuhay pong Team Tugang. Maraming Boy, power. Yes. Thank you. See you around. Francis! Thank you, Francis. Thank you. Bye-bye. Connie B, Guys, bye-bye. sa mga hindi pa kadikit ni Francis, guys. Thank you pa sa mga didikit. Thank you so much. Babalikan ko po kayo. Thank you. Bye-bye. Thank you. Salamat. Oo, di ba? Power. Back na, Francis. Bakit maraming po umaakyat dito may gitara? Pwede silang mag-back to back, Batang Bakit Alai. ilan na ba Oo. ang umakyat dito na request na may gitara? Si Batang Alai. Kanina, ang galing niya. Oy, kahapon ko lang siya nadikit. Tapos si The Great, may gitara din yan. Bicolana, magala ka tapos kahapon mo pa lang siya nakilala. Ng gitara. Sa noo. Malaya! Si Kuya Ig naman. Hayaan mo na. Si Kuya Ig naman. Ay, alam mo totoo yan. No. Matagal ko Yung kumakanta na siya. Sige, kain muna ako ng biko. Kain ka muna, Tugang. No, Kakain mo na. magala ako pero hindi ko talaga sila kadikit. Hindi ka pala mandikit. Hindi ka pala mandikit, Tugang. Si Glenn Bonifacio, matagal ko na siyang kilala. Hindi ko siya, kahapon ko lang siya nadikitan. Sarap magkikulab dyan sa tatlong yun. Si sorry si naman Batang talaga. Alai. Kasi Francis. minsan, na-addict lang ako sa kanta, hindi ako nagdikit. Kaya maganda kayong tatlo magpang-abot. Oo, parang tatlong nagigitara. Para kayong Three Stooges. Kahapon, sabi ko kay Batang Alai, oy, punta ka sa bahay ko. Kaya Andiyan si Ate Joy, dinikitan ko siya. Yung minsan kasi nanonood ako or nakikinig ako ng mga kumakanta, hindi ako nagdidikit sa mga kumakanta. Ganun lang. Kagaya kay kaya kahapon ko lang. Sorry naman sa kahapon ko lang nadikitan sila. Sige na, let's talk more music. Sinong sunod? Ikaw? Hindi, si Ate Kudet. Ate Kudet, may gitara yata yan si Ate Kudet. Wala na, bumaba na. Ay, nandyan pa pala si Auntie Kudet. Nandyan, Nandyan. Ang picture ni Auntie Kudet, grabe. Nakapula. Malaya ka na, Auntie Kudet. Malaya ka na. Auntie Kudet, Nakiko bakit ka. yan? Bakit yan? Bakit yun ang logo niya? Kasi kagabi. Wala gamit siguro siya niya yung Tugang. Let's talk more music. Come on. Parang pantarpolin yung picture eh. Ganun ba? Hindi ako kakanta guys ha. Nandito Parang kagawad ka dyan. Okay ka na ba? Si Connie siguro. Kanina pa yan. Connie, 2 songs. Diretso na. Sige. Ako na muna. Na muna ako. Hindi na muna ako kakain ng biko. Naku, may gitara pa yan. Sige. Mute na kami. Anong gitara? Wala akong gitara ha. Tumigil ka dyan. Congrats. Connie na yan si Tugang Connie, guys. I thank you. Ano bang kantahin ko? Ito na lang. Nandito na ready. Para sa inyong lahat. May galap shoutout sa 21 amazing people in the house. Sis Remy, good night. Salamat sa pag-akyat. Good night, Ate ko, Remy. Akala ko'y di panda. Muling tumibok ang damdamin. Ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Di kailangan umibig. Nagdadaldal lang sa tingin. Saan ka ba nanggaling? Bakit ngayon lang? O kay tagal kitang hinanap, o kay tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. Di kailangang magpangga, walang kailangang baguhin. Sadyang ginawa para sa isa't isa. Di kailangang magmadali, buti na lang di pinilit. Alam ko naman na ikaw ay darating. O kay tagal kitang hinanap,
tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. O heto ako ngayon, iyong-iyo. Bago mag-alala, nais kong malaman mo, okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko ring nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. O anong saya ang nadarama. Akala ko'y di pa handa, muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Okay, Ate ko Remy, good night po. I love you too. Ano yung request niya, no? Itatago na lang. Great gamer. Ito natin lahat. Itago na lang. Sige, kantahin ka. Kanta mo yung kanta mo na itatago na lang. Nagandaan ako dun eh. Bakit itatago mo na lang ba? Itatago ko na lang siguro. Not the great gamer. Baka ang musbong yan. Bahala ka. Makatakihin ka dyan. Ha? Bakit ayaw mag-search? Ayaw ata niya ipakanta sa akin. Nagtatago siguro ko. Title kasi itatago. Itatago na lang. Ayan. Pag babae, pwede yan itatago. Pag lalaki, huwag niyo itago. Sabihin niyo sa babae. At naman sabihin ko. Malay niyo, nagustuhan kayo, diba? Sabihin niyo. Huwag niyo itago. Kung babae kayo, pwede itago na lang. Sandali lang, teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Sandali lang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang laman sa isipan ko'y hinanap kita at wala nang iba? Bakit ba
ganito ang nararamdaman ng puso ko. Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit yun ka pa sa'king paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Na para lamang sa'yo. Alright. Thank you, Jacobs TV, Amazing Mom May, Kagame Ba TV, at saka Lucilla Curse. Thank you so much, guys. Kuya E, thank you for the applause. The Great Gamer, your request. Ayan, thank you, tugang ko. Thank you po. Ayan, sino nang sunod? Wala na, nakalimutan. Francis PH TV. Thank you guys sa mga Thank you nandyan, and so much. welcome sa Gimba TV. Salamat, nak. Ayan, amazing. Thank you, guys. Alright, back to you, host. Joy! Sis Joy, akin na. Nasaan na? Sige. Pwede na ako kumain. Sige, kain ka dyan. Kain ka dyan. Kainin Sis. na ako. Oh, enjoy ka, sis. Ayan. Magmarites tayo. Mamaya. Take it away, Jacobs TV. Ayan, dikitan nyo yan, guys. Oh. Manedor line yan. Big love shout at everyone. Just become a mind, never knew. I used to say no promises, let's keep it simple. Freedom only gives to say goodbye. It took a while for me to learn that nothing comes for free. But price to pay is high enough for me. I know I need
songs ba? Sige, one more song. Ayan, Amil, mega love Okay, shoutout. this is my second song. Day after day, I must face a world of strangers. Cannot be loved. I'm not as strong. It's nice to know that there's someone always scared. You're always there when there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. So many times when the city seems to be really fast, a lonely place. It's nice to know that you, baby, always smile. When there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Touch me, I up singing. Troubles and strife and disappear. Touch me with a love ringing. I can really lose when you're near. All my friends have forgotten after promises. It's hard to find. When I look at you, and I know that I can learn the rest. I'm the best. When there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day. There's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Okay, guys, thank you. Yan na, you can stop now. Thank you, Sis Joy. Guys, sa mga hindi pa kadikit ni Sis Joy, guys, nagla-live stream yan. Halos everyday. Kaya lang madaling araw sa Pilipinas. Ayan, next na. Nasaan na si The Gamer? Ay, That Great Gamer. Ayan. Next, one song lang muna sa'yo. Kasi parang mas mahaba yung yung mga nasa Pilipinas. Kagaya ni Chicha. Pilipinas ka rin pala. Ayan, nga po. Chicha and Nairicos. Ayan, one more, one song lang, The Great Gamer. Sige po, Sis Miss sige po. Alex Segovia, mega love shoutout. Amil, thank you. And sino pa ba yung bagong pasok? Guys, salamat sa sa pagpasok. Oh. Mega love shoutout to Guapa. Miss Ella Segovia is in the house. All In Hello. Matelo, hello, mega love shoutout. Ay, may jacket siya, may jacket. Sige. The Great Gamer. Ayan, sige, one song muna. Thank you guys sa support. Mami Aura, kanina pa si Mami Aura. Thank you naman Mami Aura ha sa support.
Ready ka na? Uy. And sunod, Chay. Ikaw, Chay, ang sunod. Asan yung pamalo dyan? Ninang yung pamalo, Ninang. I-release mo na yan. Indos por dos. I don't love you anymore. Pinapasaya mo yung ako dagrit ha. Ways our lives will be a sin. Tagay pa! Release me and let me love again. Asa na yung pulutan dyan? I have found a new love here. Parang lasing lang ang dating. Always I live while yours I'll go. Oo nga po, ang saramil eh. Release me, my darling. Let me go. Asan yung yelo? Andun na, sana nasa rep. Hello po, may galot chat po, Kagameva TV. Bosamil, parang ano nga yung boses eh. Sana naman umakyat si Boss Amil, baka naman. Anymore. Ayaw namin yan. Gusto namin paro-paro, G. Ways our love will be a sin. So release me. Wala ditong asin. Let me love again. Nangihingi nga ako eh. Asan yung papaitan? Please release me, you see. Be a fool to cling to me. To live a life would bring us pain. So release me and let me love again. Tia, may galaw shout out ko. Dito pa sa Tia, oh. Diba natapos din? Na-release din? Yan po. Ano? Dagdagan. Okay lang? Okay ka lang ba ng isa? Isa po. Ha? Isa pa, great gamer. Oo. Para patas, tagdalawa. One more. Oo, tuwang-tuwa naman sa'yo nasa baba. Paro-paro, G. Paro-paro, G. Paro-paro, G. Palo-palo ni. Palo-palo ni. Palo-palo ni. Palo-palo. Bitin isa pa, Yahoo. Ayan, paro-paro, G. Uy, kayong dalawa ba? Chichay at saka Naricus. Mga damunggol talaga kayo dalawa. Yes, we are. Damunggol pa mo. Damunggol pa nga eh. Kanina, dinadamunggol nyo kami sa baba. O, ganti-ganti lang. Oh, ganti-ganti lang yan. Kala nyo ah. Sige. Uy, ako kahit ako ah. Sige. Uy, nagkakanta. Uwian na. Till I close my eyes. Uy, maingit mga kanta pala. Everywhere I go, she's all I know. Huwag kayong maingay, magagalit si Mami Aw. And so she's so far away. Tawag ka nung ano sa likod daw, may babae sa likod. Every day, even now she's gone, I'm still holding on. So tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart.
Don't want to let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Gusto ko yan. Ngayon hindi na. Maybe our hearts will find a way. Hoy, di na. Heaven knows. Damunggol na din si Ninang. All I can do. Yung Heaven Knows, gusto ko yan dati. Ngayon hindi na. Cause heaven knows. Yan daw, may tulog nakapag-chat. My friends keep telling me that if you really love her, you gotta set her free. And if she returns in kind, I know she's mine. Tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't want to let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. May dalawang damunggol, mamamalo mamaya. Asan yung pamalo? Mamamalo na talaga ako. It hurt me so. Kinanta mo lang yan. Kala ko malulungkot kami. Hindi pala. BFF Kapansit, si The Great Gamer nang hinahanap mo sa LS mo. Dalawa Oo, kayo. Kapansit. Dapat dalawa kayo. Kanina pa sinabi ni Gwapa na dati daw gusto niya, ngayon hindi na. Nagpalipad tuloy. Nagpalipad tuloy si Kakita. O diba, The Great, may nagpalipad tuloy. Ninang. Sorry na nag-iikas ako. Ay, thank you, Kadiba TV. Uy, alam mo, The Great Gamer, nakailang buwan ka na ba? The Great Gamer YT sa sa ating Saturday and Sunday, kahit Thursday wala ka. Di ba? Nakailang ka na ba, bote? Kasi parang lasing. Lasing ba? Thank you, Kadiba TV. Thank you. Parang lasing lang ang dating sa pagkanta Ganun po talaga pag Uy, tugang Kapansit, okay lang. Ganyan din kakantahin ko para may kulay. Kumanta ka na kasi Kapansit. Thank you so much, guys. Ayan, pampagood vibes na yan. Thank you sa patuloy Kagimba TV. Kasi ako lang yung pinakamagaling kumanta sa lahat. Kulang pa po, willing to add. Ala! Ayan, pampatherapy daw. Oh, Sabi sa akin na kulang pa po, willing to add. Kasi alam mo, paborito ko talaga kanta yan. Yan Heaven Knows. Sabi naman ni auntie ko dito, that unique song. Diba? Pasimple din si Auntie Codet Tugang MM. Thank you, Tugang MM. Ayan, sige na. Ano ka ba, auntie Codet? Mga tulog. Marami nang kumakanta ng Heaven Knows. Hindi, ngayon lang naging unique sa iyo yan, auntie Codet. Hindi. Naging unique daw kasi Great Ngayong araw, hindi ko na siya gusto. Ano diba? ba yan? Diba? Napakawan niyo ako. Love you po, Mami Aw. Thank you, Mami Aw. Ayan na, Chichay. Aura Plaza. Yes, Lasong na Ninang. At least sige. At least napatawa. Ha? Lasong? Anong lason ka dyan? Huwag ka maglason. Napasaya kayo ni The Great Gamer. TV channel, guys, from Makati City. Ayan. Please.
Ayan, baba ni Naipot ang kanyang bahay, guys. Sige Mga na. friend namin yan ni Tugang Boss Chichay, Boy. sige na. Anak, Chichay. Ay, Diyos ko. Para magkasaan pa tayo dito, the best. Chichay, kaya mo yan, Chichay. Sige, itawang mo lang ng itawang muna bago ako Hindi ako natatawa. Hindi ka ba natatawa? Cover speech. Yan, akin ka na lang. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay mahalaga? Kung sa'yo'y kaibigan lang ba? Paano nga ba di ko makita? At ako pa ba ibigin ka? Ang dinarasan, makikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinarasan sa araw-araw. Akin ka na lang, akin ka na lang. At maghihintay hanggang akin ka na Isa ka na ginip lang ba? Mayayakap ka. At ako pa ba't iibigin pa? Ang dinadasan, makikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinarasan sa araw-araw. Akin ka na lang, akin ka na lang. At maghihintay hanggang akin ka na. Anong boses ko? Giliw. Anong boses ko? Pangit? Hindi naman. At ako pa ba'y ibigin ka? Ang dinarasan, makikiusap na lang. Akin ka na lang, giliw. Akin ka na lang. Ang dinarasan sa araw-araw. At maghihintay hanggang yakin ka na. Hindi ko pa naabot, sorry. Ayun! Akin ka na lang. By Morissette. Ayun. Ano daw yung boses mo? Ano? Power. Si Chay, yung boses mo daw, ano, parang boses nagmamakaawa na in love. Oo. Ako hindi ako bahala na po kayo. Hindi ako nakikisali dyan. Alam mo na. Bahala. Tahimik ako.
Tahimik na talaga ako. Ayan, Hala, bahala uy, kayo mabait na si dyan. ninang niyo ngayon, no? Totoo Mabait lang. na si ninang niyo ngayon. Oo. Hindi talaga ako sasali na dyan. Bahala kayo. Ayan. One more song na, Chichay. Ala, isa pa? Oo. May request si ano, si Lucila. May pa-request po ng ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Basta ako, nandyan lang ako ha. Nandyan lang ako. Bahala kayo dyan. Pang ano yun eh, pang lalaki po yun, sir, ano. Ikaw Ay, ha. madam. Oy, Tugang MM. Tugang MM. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Oo. Basta Hindi nandito ba lang yun? ako. Ito. Hindi ko alam kung anong next song ko, basta kung ano na lang nandito. Kala ko kasi last song na yun, ang power Take it kasi away, nun eh. Chichay. Hindi, kaya mo naman. Hindi ko nababasa yung chats niyo, guys, ha. Sorry naman. Para sa mga kulang na kulang ang araw. Ako yung kulang ang pagmamahal. Nadarating panahon, naliliwanag ang nasisilayan ko. Sa libo-libong taong nangangarap, binigyan mo ako ng pagkakataon. Kung mababago ang dance na tatanapin ko, ikaw pa rin ang hahanapin ng puso ko. Sa bawat sandali kasama kita, binigyan mo ng buhay ang aking mundo. Dumaraan ang araw, di mo na malayang naupusin ka ng oras. Pwede ba uminig isa pang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede ba uminig isa pang araw? Hindi ko napansin unti-unting nawawala ang kaba sa aking dibdib. Bawat minuto nakapiling kita at natapang ko nang dahil sa'yo. Dumaraan ang araw, di mo na malayang naubusan ka ng oras. Pwede pa humiling sa pangaraw na ikaw lang ang kasama. Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede pa humiling isa pang araw. Sa pagsikat ng araw, ikaw ang laging handa. Sa pagpalit ng buwan, sana ikaw pa rin ang tanging. Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede ba humiling isa pang araw? Di mo na malayang naubusan ka ng oras. Pwede ba humiling isa pang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Power. Humiling isa pang araw. Balot! Power. Ay, babay na. Balot talaga. Babay na. Thank you, Chichay. Thank you so much, Chichay. Thank you, Chichay. Ayan, Di daw sapat ang di daw sapat ang panahon. Uy, nandiyan si at Sir oras. Kagame ba? May kalag shoutout po. Nice to meet you here. Ayan, thank you sa pag-akyat. Kagimba TV. Ayan, kakanta niyan. Magaling din ang kumanta. Naku, kakanta na yan. Kagimba TV. Nung kumanta si The Gamer, ano na eh, okay na ako, sold na ako eh.
Ay, gano'n. Pwede na akong mahimlay. Kita mo yan, The Great? Oo. Ay, tsaka hindi The ko na Great yan Gamer. dahil inaanak ko na rin yan sa labas. Yun. Anak sa labas. Inaampo na ni Ninang eh. Ayan. Wag na kayo magselo. Sa labas naman sabi ni Chichay Ayan, Ayan kayo lang. naman. Sa labas ng gate. Ayan, sabi ni lipat ka na. Pag natulog yan sa labas ng gate. Tama, Ayan babasa. Hahakulo sila. Behave na tayo. Ayan, sige na, Nak. Na-request. Kung sige, nagka-ready ka, ka-game pa kung Nak, kung mayroon kang songs dyan na para sa amin. Songs. Tutulahan na lang ako eh. Gawa Gusto kong dalawa. talunin yan eh. Gusto kong Tatlo. talunin. Oo. O, sige. Ito na. Game na. Nak. Magpe-prepare muna ako. Ay, Boss Amir, thank you sa super chat. Boss Bakit di Amir. naka-bluetooth? Ayan. Teka lang, Ako lang nakita. Chichay. Salamat po. Sige. Thank you sa super chat, Boss Amel. Napakain ako doon na. Gutom ako sa kanta. Yun. Kinakain ka lang dyan. Huwag kang pataba. Nakakagutom talaga yun. High pitch yun pareho eh. Ninang mataba na. Wala si Sir. Wala. Nasa world. Teka lang Ninang, inaano ko yung na-disconnect yung ano ko B8. Teka lang. Yun. Grabe kayong excited. Ayun. Agit Oo. ko. Nakikinig kasi siya. Ayun, naputol tuloy na So disconnect. yun, siguro Nay, habang naghihintay tayo, Sige. promote lang ako ng konting punch dito. So yun guys, sa mga baguang YouTubers, yung mga nag-start, lalo na ito mga singing vlogs, mga collaboration. Kung gusto niyo ng budgeted USB condenser mic, pinopromote namin ngayon, Fantech Leviosa. So Fantech Leviosa sa Philippines, 1,550. Palakihin mo Ninang. Ay, yes. 1,000. Wait lang, Nak. 1,550, no? Fantech Leviosa RGB na mic. So napakaganda. Leviosa. Ito yung gamit ko ngayon. Leviosa. Nagpapalit-palit ng kulay yan, blue, red, and green. Tapos meron siyang mga buttons which is echo. Kung gusto mong malakas yung echo. Malakas ba? Yan, echo. And then meron ding gain. Tapos meron rin saksakan ng earphone kung gusto mo naririnig yung sarili mo. Then on and off. So sa 1,500 pesos, napakatipid na. Cardioid, pag sinabing cardioid. Halimbawa, shipping. Magkano yan? Shipping sa ibang bansa iba sigurado 'yon. Pero kung Pilipinas lang libre, hindi. Hindi naman libre. Sa Shopee kung niyo sa Shopee, libre yung alam ko, yung shipping. So kay kay Sir Rocky, kay Sir Rocky, mamaya i-drop ko yung kung saan niyo pwede siyang bilhin. Sa live din namin nilalagay ko rin yung link nito kung saan niyo pwede siyang bilhin sa Shopee. Napaka-accessible. Ganda ng pagkaka-packaging nito, talaga naka-plastic siya. Darating sa inyo. Gaganda ba boses ko dyan, Nak? Ito yung klase ng boses na maririnig nyo. The Great. Pagkakataon mo na yun, The Great. Ay, Pag ako ba kumanta nagbabago yung boses ko dyan? sige, The Great. Kailan ba birthday mo? Matagal pa po, December pa po yung birthday. Ako, sponsoran ka dyan. December pa pala? Pag tumula ka dito, para ka nang kumakanta. Yun ang maganda rin. Wow. Pag kumanta ka pa, di mas lalo pa, di ba? Hindi, kidding aside, napakaganda, budgeted. Dito, kulay pula na siya. Oo. Kulay pula na siya ngayon. Mura. So, kulay green na siya ngayon. So, yun. Pwede sa'yo. So, Fantech. Nakakaganda pala ng boses yan. Uy, Ate Maria, maganda na boses mo, utang na loob. Leviosa. No, napakaganda. Bagong labas? Bagong labas? 2020 na to. Mahal kasi siya before, nasa 2,500, 3,000. Ngayon, 1,550. Helena din last, may galang shoutout. So, yun. Kaya napakaganda. Kaya pala kapansit, para sa yung December. Kaysa sa B800 tayo, kailangan kasi ng phantom power nun para maging malakas. Ito, no need na phantom power, direct na sa USB. So, napakaganda. Okay. Mura, no? Pwede siyang hawakan. Lalo pag gaganda boses, sabi Pwede mo siyang hawakan. Ganito siya, ganito. Baka may tumalsik dyan. Mga ganito dapat kasi ang mic eh. So, ganyan. Cardioid siya, para siyang heart shape. So, kaya dito, yan. Pag nilayo mo ng tinagilid mo ganyan, maghihina siya.
So cardioid, mga pang-podcast. Ayan lang, may nabasa ka ba dyan ng kay Game ba? Sabi na, nandiyan ni Maria Monaco, ni Tugang Maria Monaco. Mind ko yung nagpo-promote. Yung pinopromote pala. Ganun. Saan galing yan? May tinatanong sa Okay baba. na Saan daw yan. Ay, galing? sabay ganon. Ganda, Ano po bili saan ka niyan, galing? Tugang. Saan galing yan? Sabi ni Pinay Life Ito, Company. Philippines, kung available sa China market or sa lugar nyo, check nyo lang card. Ang pangalan niya, Fantech Leviosa USB microphone. USB condenser microphone. Kailangan ko yan. Oo, kasi di ba yung nakaganon, yung BM800, kailangan mo tututok mo yung bibig mo, di ba? Kasi mahina yun eh. Lalo na pag sa V8 Oy, lang siya Ate Maria, nakalagay. maganda na ang boses mo, aba. Magkano yun? Nalate ako ng CR, sabi niya. 1.5 Tugang. Mami. 1,550 ngayon. Ay, 1,550. Pero kung makakita kayo ng ibang mga supplier, para siguro depende sa gaano karaming bibilin nyo, bababa pa yun. Pero hindi ako nagbebenta ha. Nagpo-promote lang ako. Napakagandang microphone. Budgeted lang. 1.5 lang. 1.5. 1,550. Ayan. The Great Gamer. Bili tayo niyan, Manay Bicolana. Oo, bili tayo. Sa dala dito sa atin. Ayan, thank you Tugang Kagame ba? Leviosa. Depende sa volume, boss. Ano to, yung BM800? Oo. Maganda kasi yung hindi masyadong sagad yung volume. Kapag sinasagad na natin yung volume ng BM800 kasi pumuputok-putok na siya eh. No? Alam natin yan. Pero ito, naka-medium gain lang siya. Echo nasa 1/4. So maganda yung bagsak ng boses kapag kumanta. Yung malapit o depende sa volume ng mic mo. Depende sa volume ng mic. Kasi ako, pag nagsalita ako, forward, may iba na nagsasalita pataas. May iba pababa. Okay. Yung, Yan diba, yung gamit mo ngayon. Ito na yung gamit ko ngayon. Yung iba kasi, pag nagsalita, hindi ganito, hindi pabuga. Di ba mic lang yan? USB condenser mic. Oh, yun. USB. Iba kasi yung condenser, iba ang dynamic. So, discuss na mahal natin yung yan. kasi Yung condenser mic kasi kailangan niya ng more power para siya. Kaya phantom power para 48 volts na phantom power para maging maayos siya. Ang dynamic mic, hindi mo na siya kailangang lagyan ng phantom power. Parang yung ginamit kanina ni Chichay, I think dynamic mic eh. Kung hindi ako nagkakamali kasi yung style kasi nung mic dynamic. Di ko alam kung condenser yun na nahawakan niya. No, this is dynamic. Sure, Dynamic yan, sure. Dynamic yan. Hindi niya kailangan ng phantom power. Okay? Kung ganyan ng phantom power yan, sasabog-sabog yan. Kasi may power na kasi mismo yan eh. Pero pag phantom power, condenser, kailangan ng phantom power. Yung kita yung BM800, yung malaki. Tapos nakakabit siya sa B8 o ano man. Yung B8 kasi hindi siya ganoon ka-powerful yung kanyang phantom power. Although may parang integrated. So yan. Ganun. Yun lang. Yan. Naku, may natutunan na naman tayo. Tara, baba na. Whenever nandito si Kagame TV, more on tech kasi IT po kasi ako. Kaya I make sure na yung mga gamit dito sa studio is according dun sa hindi lang siya basta-basta. Talaga dapat. May question ako, Sir Kagame ba? Anong ginagamit mong phantom power dyan ngayon? Wala. Ito yung maganda dito, okay? Ito kasi tinawag siyang USB condenser mic. Okay? USB condenser mic. Yung word na condenser at USB type siya, yung power na to kinukuha niya mismo sa computer natin. Okay? Hindi siya pangkaraniwang condenser mic kasi which is ang condenser mic dapat may phantom power. So, eto walang phantom power talaga. Direkta na sa laptop. Paano pagkakanta ka? So kailangan mo ng ibang gadget? Hindi, okay lang to. Ano ba yung paano yung setup mo? Halimbawa kasi direkta yan sa laptop, 'di ba? Sabi mo naka-USB siya. So paano yung setup kung halimbawang kakanta ka? Saan manggagaling yung accompaniment mo? Sa mismong shared na na screen. Kasi naka-StreamYard tayo, di ba? StreamYard kasi shared screen. So kuwari, meron tayong another screen which is I have another screen here. Pag nag-play ako dito, maririnig nyo kasi nga
shared yung desktop sound. Pero kung kuwari OBS naman ang inyong ginagamit, so yun, may naririnig ako, di ba? May echo. Kasi, may echo. Mm-mm. So ngayon, mangyayari, kapag OBS, pwede mo i-separate yung yung desktop sound tsaka yung mic mo. Okay, plug and play. Yes, Boss Amil, may echo na ba? Meron daw, merong, ready to, merong, ano? May echo. Meron. Hello, hello. Pero mic lang siya. May gain Oo. din siya eh. Oo, ganun. Anong control meron control? yan, boss? Maliban sa volume. Meron siyang echo na control, tsaka meron siyang gain control. Yung mic mismo is plug and play. Kung gusto niya ng another setup, like yung control games, echo, rock, or ano man yun. Siyempre, meron kayong ibang gadget ida-download. Like, meron ako, actually, yung mga voice, ano bang tawag dito? Voice changer ko. Meron akong 2,000 voice changer. Pero hindi naka-download ngayon sa computer na to. So, I think yun na nakalimutan ko. Wala akong V8 na. Perfect yan pang podcast. Yan, podcast. Pang podcast. Podcast. Kasi siya, plug and play siya eh. Yeah. Perfect siya pang podcast. Pero kung ito, budgeted. Sa mga Zoom meeting. Sa mga Zoom meeting. Oo, mga meetings, gano'n. Budgeted mic. Cool. Pero pag kantahan, hindi. Pwede rin, pero Pwede rin. gagamit ka ng ibang, gagamit ka pa rin ng sound card or mixer. yan. Kasi kailangan mo ng accompaniment. For example, Ganon. Nawala siya. Ayun na nga. Naghang siya. Naghang. Naghang yung mic. Hindi, may inaano siya sa PC na wala. Perfect po yung budget meal. Oo, boss. Para maganda, sa mga gusto boss. ng magandang quality ang kanilang audio Ang sa kagandahan podcast. kasi niyan, Ninang, kunyari, di ba tayo may BE tas mo yan, mic na yan. Di ba ang lakas ng echo ng minsan ng sound card? Diyan sa mic niya, parang nasa isip ko lang, pag iyan ang sinaksak mo sa sound card, pwedeng makontrol mo yung echo. Kasi may echo yung mic. May siya, may button siya for echo. May sarili siyang echo eh. Oo. Di ba ang mga B8, ang taas ng echo niyan? Naku, nalaglag na yan. Nalaglag na nga Sige, talaga. nakanta ka na Damonggol. Sige na. Nako na. Game nga. Aakyat siya. Uy, nag-25 kayo dyan? Nag-27 pa? Uy, thank you naman sa mga marites. Game na. Hindi na masaya tuwing kapiling ka, hindi maiwala na. Bakit ba bigla nang nagiba? Tunay na pag-ibig ngayon naglaho na. At bakit lahat ay nagiba? Yung paborito ni Mami Au at Helena. Maaaring masabihin mo na kung sa akin ika'y nasaan na? Ngiti na kay ganda. Buong buhay ko umikot lang sa'yo. Bakit ba bigla nang nagiba? At
Sandali, huwag kang mapupuno sa paghirap. Darating din ang pag-asa mong pinapangarap. Di ba sapat na ika'y mayroong pag-ibig na sa puso mo hindi mapapalit? Kahit umiti. Uy, Ate Maria. Ihip ng hangin sa kamay mo, malamig. Hangin ng piling na sa aking pandinig. Hindi pa rin ang isipan mo, damdamin. Makarating pa kaya sa kanyang piling? Kahit umikip, kung panalangin ko di marinig, ako'y lumalang bawat sandali. Kailangan kong isigaw, ako'y iyo-iyo, ang dalangin ng puso, ikaw. Sandali, huwag mong pigilan ang iyong pagluha. Damdamin mo'y aahon sa migil at tadhana. Aabutin ang iyong palad at hangarin. Makarating pa kaya sa kanyang piling? Kahit umikip, kung panalangin ko di marinig, abutin man ang bawat sandali. Kailangan kong isigaw, ako'y iyo-iyo, ang dalangin ng puso, ikaw. Sa bawat titik ng aking pagdaramdam, kahit hindi ka malapitan, makikiusap ka lang. Kung panalangin ko di marinig, abutin man ang bawat sandali. Kailangan kong isigaw, ako'y iyo-iyo, ang dalangin ng puso, ikaw. Grabe, galing naman ng anak ka, ah. Yahoo! Yahoo!
Ayan, si Nairikos yan. The Mongol. Dito the pala si Mongol. Boss Amil. Si Boss Amil. Oo. Ay, oo. Sabi niyo, Dito pala si papababa Boss Dito si Amil. Amel, yeah. Huwag kayong Bababa bababa. na ako. Nandiyan na si Boss Amil. Huwag kayong bababa. Bye! Pakantayin nyo yan. Hindi ako matutulog pag hindi kumanta ng 10. Hindi kasi Genji, may kalab shoutout sa iyo. Kaya lang hindi ako nakipagdamong. Ate Maria. Alam mo na busy, nag-cooking. Ayan, next na natin si, Kagimba TV. Pakinggan natin ang boses niya. Magaling din to. Ayaw, abangan natin dali. Ayan. Boss Amel, welcome Salamat sa pag-akyat. Awit Ay, yung may maganda. bumalik ka na dito. Akyat na. Awit yung maganda. Awit yung Makyat ako maganda. kasi nandito si The Gamer eh, siyempre. Ibang klase talaga si The Great Gamer. Lakas talaga. Lakas ng dating nito eh. Lakas makahata. Okay, regular ka na Saturday and Sunday the gamer talaga. Okay. Talaga. Regular na yan. Kinuha mo nang inaanak eh. Oo. O sige, next na, Kagimba TV. Galing ako sa sa Huwag na kita. kayong magsilos dyan, mga damonggol eh. Naririnig ko ata yung boss ko. Okay, ikaw ba? Sa kabila. May feedback. May feedback. Hello? Meron pa. Hello? Wala na? Mag-mute po, mag-mute. Okay na yun? Okay na. Yun na. Okay na. Share ako mag-share ako ng screen. Wala akong Wala akong other stick Kaya Nay? Rinig naman po ako. Oo. Ay, rinig. Okay lang, sige. Pero i-hide ko yung Rinig. i-hide ko yung Hide mo lang yun. Titignan ko lang yun kasi wala. Tignan ko lang kung may tunog May tunog ba sa inyo? Mayroon. Meron? Okay, sige. Thank you. Tignan natin kung makahabol yung hard drive. Kaya kanina nag-lag kasi hard drive yung gamit ko walang SSD. Sige, try natin to Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Can't just forget a picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile that shows how the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Then I could love you more, so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration in just one smile. You can take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together.
Every little smile, that special smile, a twinkle in your eye in a little while. Give it time, a little more time, so we can get closer. And you and I. Okay na yan, okay. Hindi ko naririnig yung sarili ko. Asensya na ako, ah. Nice. Pero alam mo ba yung nag-stereo sa StreamYard para may ka? Oo, Stereo. kaso hindi ko kasi ay ito nga, may stereo rito. Hindi ko na, Oo. stereo sound. Pag punta ka ng audio sa StreamYard, lagay mo yung stereo pag kakanta ka. Mas Kasi maganda rin. dalawa lang yun Mas eh. lalong maganda yun. Echo cancellation or stereo Oo. audio. Hindi ko na-adjust to kanina kaya so yun. Hindi na-adjust. Ayan. May echo ba kanina? May echo. Hindi ko naririnig yung boses ko eh. Kakaiba. So ganun. Ay, okay naman siya. So yun po, okay na yun. Okay na yun. May thank pa you, ako, ha. may Thank sablay you, pa thank you. yung lalamunan ko eh. Thank you. Salamat Kinig sa ako. pagkanta. Ayan. Thank you. Thank you, Kagibat TV. Ayan. Sino na sunod? Oy, Amil. Boss Amil, umakyat ka, kakanta ka. Ngayon ko makikita. Kasi hindi ko talaga napansin yung mukha niya kahapon. Pinagalitan niya ni Ate Lucila. Huwag mo naman ditong i-ano. Ay, nak. Kaya umakyat yan. Grabe to. Sige, next na. Sige. Amil, integrated. Us! Malapit na tayo matapos. Matapang tayo, boss. Ano ka ba? Nung galit. Matapang daw. Tigasin. Tagasaing, Tagalaba. Ma'am Aura. Wait, check ko muna kung may background. Uy, Ninong. Ninong RPTV. May background ba? Wala kami marinig. Wala. Wala pa rin? Wala, boss. Mahina. Lakasan mo. Patay tayo. Ito sinasabi ko lagi. Para-paraan na naman yan. Sige lang. Take your time. Boss Amil, naghintay si Madam Lucila. Nagal mo. Meron na? Ayan na. Meron yan. Meron na. Mayroon na. Kasi mapalo ka. Damunggol ka, boss. Baba na tayo. Meron na. Damunggol ka, boss. Bakit hindi nagpapakita? Ano yung pera ni Amin? Di, tabingi yung camera ko, ma'am. Oo nga, tabingi yung camera ko. Tingnan mo. Mabigay ka din, boss. Yan tabingi yung camera ko kaya... Ay, boss din. Sige na. Boss Amin. Mabigay ka rin, oy. Tabingi ka rin. Okay, guys. Try natin to. Yan na. I love you, boss. Wala daw makita. Alam naman! Every time I kiss a feeling, every time I cry, you smile. Every time I close my eyes, I realize. Every time I hold your hand in mine, the sweetest in my heart you'd ever find. I have never felt this way since the day I gave you love away. You're falling from my destiny. You and I were meant to be.
baby, I just can't go on without you by my side. I know that baby, everyone will want to see yours and mine. Now I know we can't survive it. All the love we live. Every time I kiss, I feel relief. Every time I cry, I feel mine. Every time I close my eyes, I realize. Every time I hold you in mine, the sweetest thing my heart could ever find. I have never felt this way since the day I gave you love away. Survive it, all the pain I feel inside. You relied on me and now I let you down. I let you down. Forever, I will be the best I can. Now I know we can survive it. All the love we live. Every time I kiss, I feel relief. Every time I cry, I see you smile. Every time I close my eyes, I realize. Every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. I have never felt this way since I gave your love away. Every time I ask, every time I close my eyes, I realize. Every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. I have never felt this way since the day I gave you Grabe. Oy. Parang nag-concert si Boss Amel. Galing naman. Parang ano Magaling niya, Ninang. Galing. Bakit hindi nagpapakita si Amel? Amel, magpakita ka. Ba't ka nakatago lang? Oy, Lucina, nasaan ka na ba? Di ka man lang dyan palakpak. Magpakita ka naman, Boss. Aba. Yung camera ka nga, boss. Oo. Nakaganito, Amel. Boss, oh. Ma'am Connie, hello po, Ma'am Joy. Oh, may one more song ka Yes, pa para magpakita ka, hindi yung mga apps mo lang na nakikita. Good night. Ayan. Okay, good night, Chichay. Sleep well. Stay safe. Oo nga eh. Nakikinig ng mabuti si Ma'am Lucila Curse. Oo. Hindi siya Ganda studio ni Boss Amel. Oo. Ayan, Ganda sige. nga One ng more? ano. One more? Kaso nagtatago. Sa akin lang po siya nagpapakita. Talaga? Oo, kasi baka may mag-mime. Talaga, Amel, kay Lucila ka lang talaga nagpapakita? Ganon ba yun? Naka 6 hours na pala, grabe si O, bakit hindi makasagot-sagot si ano dito? Ba't hindi makasagot-sagot si Amel? Di ba ako naririnig mo? Naririnig. Wala akong narinig. Nasagot mo. Oo. Ay, thank you sa 6 Ano na kasi sumagot? Oh my goodness. Akyat-akyat ka pa, Yan talaga, kasi sabi na. Oo. Ayan. Ayan. Lucila, halika na dito. Kasi may extension ng aking live stream. Hindi ako Pakita mo nga dyan, Boss, yung mga apis mo dyan, Boss. Hindi na matutulog si Boss. Lucila, pakita ka, akit ka dito para Damunggol ka kasi, magpakita Boss, din si ano, Sana all may si Amel. Oo. Sino si CSS channel? CNS channel. Ayan. CNS. One more. Channel. Sana all may ipapakita. Ayan, di ba? One more song, Amel. Nag-start lang ako. Ayan. Sige, nak. Kagimba. Ayan. Uy, bakit nag-29? Nag-27? Uy, ayoko ng boss. Big love shout out sa 29 amazing people in the house of daming tao. Bicolana.
Maraming naka-BG. Thank you so much sa Kaya mga nga naka-BG. sabi ko sa iyo, Gwapa, 'di ba may Sige, PM ako? Tuloy mo na 'to. Oo. sige. Thank you guys sa mga Marami nandiyan, pang sa mga tao eh. Sige. Ayan, Boss Amil, one more para Sige, kay Gwapa Lucila Curse. Ayan. Walang magma-mind diyan, Take it away, Amel Air. Oh, sa'yo yan, Lucila Curse. Ay, thank you, Mami Aw. When I look into your eyes, oh my, it's like watching the night sky or a beautiful sunrise. But there's so much to hold, and just like the North Stars, see that you've come so far to be right where you are. How precious soul, and I won't give up on us, even if the skies get rough. Even though my love still looking up, and when you need your spaces, do some navigating. I'll be here patiently waiting to see what you find. 'Cause even if the stars they burn, some even fall to the earth, we've got a lot to learn. God knows what we'll live. I won't give up. I wanna be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make. Our differences may do a lot to teach us how to use the tools and gifts we got here. We got a lot at stake. And in the end, this is my friend that makes me think it's time for us to work within and make within a big world. We have to learn how to bend without the world giving in. We have to learn what I got and what I'm not, and in what way. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you Power. I'm still looking up. I'm still looking up. But I won't give up. No, I'm not giving up. I am tough enough. I am loved. We were alive. We are lost. We're one and we're worth it. I won't give up on us, even if the skies get rough. Giving you all my love, still looking up. Ayoko na. Uwian na. Galing din Uwian pala na. 'to, eh. Oh, 'di ba? Uwian na, boss. Thank you, Emil. Thank you, Boss Emil. O yan, Ano, akin. mag-uwian na tayo? Okay. Uwian na. Okay, Nak the Great. Ayan. Sige, next na. Sino na Ayan. bang message ko na maano? Sino ba? Tugang ko. Parang sinerequest ata. Hindi, Wala ako. katatapos lang. Ha? Ako Hindi ba? ko din. Kanta ka ba?
Kakatapos lang yun. Alas 12 na dito. Si Auntie Claudette, hindi pa yan kumanta. Namin yan Manay, tsaka si Manay na request. Kasi kagabi hindi ako masyado akong busy. Iniwan ko lang yun minsan type lang para makita mo na nandun ako. Binabato lang kami ni Ate Maria ni Hello. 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 Hello, Auntie Claudette! Ay, si Auntie Claudette. Yes! Ayan. Ikaw Ay, ready na na. kakanta. Dalawa. Nai-request pala. Nai-request. Ayan, sige. Ayan. Sige guys, may extension ng aking live stream sa kantahan. Sige na kasi nga, mamaya aalis. Sige, Auntie Claudette, go. I will try. Sige na. Bakit kay Bicolana yung ano mo? Yung avatar mo? Okay lang. Ha? Auntie Claudette? Open your cam, Auntie Claudette. Kasi ako yan, no? Avatar Ako mo yan. is ano? Mag-open cam ka dyan kasi kay Gwapa Bicolana yung avatar mo kaya. Sorry talaga, Tugang, kasi Auntie Claudette. naglinis kagabi. Para hindi na masyadong Auntie Claudette? Mag-open cam ka. Tika muna, i-open ko yan. Hinahanap ko lang muna yung kanta. Okay, sige. Take your time, Auntie Claudette. Sige. Wala ka kasing sinasabi. Akala ko naka-ready na yung song mo. Tapos May pupunta nata si Ate Connie. Sinabi kong open cam ka. Auntie Claudette, Kaya pasensya mag-open na. cam ka. Okay, open nga yung cam. Ayan. Teka muna. Asan na ba si Auntie Claudette? Ayun. Lumitaw ng kagandahan mo, di ba? Ayan. Ayan na si Auntie Claudette. Usap, Auntie Claudette, para sulit naman. Okay. 2 songs. Take it away, Auntie Claudette. All the way from Yuki. Teka nga, parang wala ko sound. Mayroon. Hindi mo lang naririnig. Mayroon, Auntie Claudette. Mayroon kaya. Meron dito sounds mo. Baka dyan sa iyo. Agoy man. May songs, may background song music, may background music ka. Kaso hindi ka kumakanta. Bakit di... Kanta ka lang, mayroon. Kanta ka lang. Teka muna. Kasi nahuli ako. May songs, may background song music, may background music ka. Auntie Claudette, may nakabukas dyan na gadget or sa YouTube, i-mute mo muna. Para hindi Auntie Claudette, baka naka-open yung isang tab mo or CP kasi may feedback. Kasi nahuli ako. I-mute mo muna, Auntie Claudette. Ang alin ang i-mute ko. May naririnig kaming nagduduble. Yung naka-open. May isang tab atang naka-open or cellphone mong naka-open, naka-view sa live stream ni Gwapa Bicolana. Paki-mute na lang Auntie Claudette. Ang alin. Naririnig pa rin namin. Naka-open siya. Auntie Claudette. Hayaan mo nang di mo naririnig. Yan, okay na. Naririnig mo ba? Oo, to Auntie Claudette. Okay na Walang siya. na-share. Wala? Asan na ba? Oo. Wala. Rinig ka. Binaba mo siguro yung yung share screen. Okay na. I-share mo, i-accept ko. Wala ako marinig, hindi ako kakanta. Meron na? Oo, meron. Sometimes it's hard to be a woman, even though your love to just one man. You'll have bad times and have good times.
doing things that you don't understand. But if you love him, you'll forgive him. Even though it's hard to understand. And if you love him, oh, be proud of him. 'Cause after all, he's just a man. Stand by your man. Give him your arms and bring down in something warm to come to when nights are cold and lonely. Stand by your man and show the world you love him. Giving all the love you can. Stand by your man. Stand by your man and show the world you love him. Giving all the love you can. Stand by your man. Isa pa, song, tugang. Pero mayroon ba akong tunog? Mayroon. Ganda nga eh. Okay. Eh, kasi mahirap kung wala naman tunog. Mayroon. Oh, ito. Ay, teka, share ko nga. Baka hindi pa nakashare. Mayroon, Auntie Kudit, nag-clap-clap nga ako na may pa-heart-heart pa eh. Di it means narinig kita. Okay, last Nakarinig song ka ko ito ha. namin. Kasi nga, pupunta sa akin nga phone. They're dangerous. Ni, tugang, hide mo. I-hide mo, tugang. Yan naman na nandyan sa screen. Yan. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wait when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wait when we remembered Zion. When the wicked carried us away and captivity required from us a song. Now shall we sing the Lord's song and His strange land. When the wicked carried us away and captivity requiring of us a song. Now shall we sing the Lord's song and His strange land. Shout out dyan sa baba. Let's the words of our mouth in the meditation of our heart be acceptable in Thy sight here tonight. Let's the words
Babylon, there we sat down. Yeah, we wait when we remembered Zion by the rivers of Babylon. There we sat down. Yeah, we wait when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wait when we remembered Zion. Thank you mga guy. At thank you, Kuya Tugang. Thank you, Tugang! Auntie ko din! Wow! Diba, nakakanta si Tugang Auntie ko Inyong din. lahat. At thank you, Tugang. Yahoo! Yahoo! Kanta na Alis pa kami, Tugang. Kaya see you soon again. Punta Ayan, dun next sa na, ako. next na, Give a next shout na. out to Mariano Steller. Babaan ako. Oy, bababa na. Oh, hindi ka Inyong nakakwenta. lahat. O maglalast Magbaba ka ka. na, Joy. Mag-last song ka muna. Sige, Sige, one. last song Mag-last song ka. Oo, sige, sige. Mag-last song ka muna, Joy. Ha? Anong oras na ba dyan, Joy? Ontdek het op swisssense.nl. Lang kami, same time lang. Parehas Ah, lang Joy? oras na. Anong oras na dyan sa inyo? Ah, parehas lang sa atin. Ah, sige. Tugang, baba na ako ha. Bye-bye. See you bukas. Hi, Auntie. O, sige, Auntie ko rin. Sige, sige. Ingat, ingat. Isang laruan na kung ayaw mo lang iyong papalitan. Matapos ang init, pag-ibig ko't tangan, iniwan mo ko, may lusat pangako mo'y walang matupad. Pag-ibig ko pala sa aking buwan, bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangat. Kay sakit naman, sinapit na rin pala. Hindi ako laruan ng iyong itiwan. Matapos ang hiling at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, pusong nasusugatan. Take a love shout out sa lahat dyan. Pag-ibig mo'y tunay, kunwaring lakla ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan, aroy! Iiwan. Matapos ang kilig at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan.
Tulad mo rin ako, puso'y nasusugat at agad. Hindi ako laruan yung iiwan, aray. Matapos ang kilig at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, pusong nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, pusong nasusugatan. Ayan, ang ating last song, guys. Oy, thank Ayan, you, tayo magluto Sis na Joy. ako. Thank you. Salamat. Salamat sa support at salamat sa paglakad sa pagkantag. Sis Joy, Cavs TV, Bye-bye. all the way from Netherlands, guys. Sa mga hindi pa nadikitan, dikitan nyo naman, guys, ang aking kaibigan. Okay, Bagong kaibigan okay. namin. Thank you, Sis Joy, ha. Salamat. Okay, Salamat, thank you. See you around sa mga, Bye-bye, ano. bye-bye, bye-bye. Thank you. Ingat. Ayan, next na. Tugang Connie, next. Oy, Naknay Ako na Ricos. ba? Ikaw na. Naknay Ricos, ha, kung ano, matulog na kayo. And the Baka great ano, game. baka gusto na. Ay, Nairicos. Sige, O, tingnan mo. O, sige, mag-last song ka na muna, Nairicos. Maglasong ka, Nak? Wag na. Ay, Manggol! Hindi na. Alas 2 Kasi na. Bahala na si Boss Amil dyan. Sige. Kayang-kaya ni Boss Amil. Umaga pa sa kanila. Sige, Nairicos. Thank you, Nak. Thank you, Nak. Boss Amil, Nina Ate Connie. Okay, thank you, Nairicos. Okay, bye-bye. Bye-bye. Ingat lagi. Okay, bye-bye. Thank you. Thank you, Nak. Thank you. Ayan, sige, Tugang Connie. Ayan, Ano yung binabakas ni Mariano? Awan. Laro lang naman, Yahoo, kahit masugatan, laro lang. Ano ko? Kahit masugatan, ano yan, sugat na literal o sugat sa puso? Mahirap yun gamutin. Ewan ko, may hugot ata si Tugang, Ito, tawag nito. Hugot sa, ayan. At, ayan. Mag 7 hours ka na rin, Papa. Hours. I-close natin 7 hours. O, sige. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan na iyong mga mata. Tila di na nananapin sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya, kung ang nais ko ay maging malaya. Di lang ikaw ang nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababala, bulong ng isip. Huwag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. The Great Gamer, hindi pa natulog.
Napapansin mo ba at nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan, tila hindi na maibabalik. Tamis ng yakap at halik, maaring tama ka, lumalamig ang pagsalita. Sana'y malaman mong di ko sinasadya. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hahayaang mamuhay kang saktan. Di sasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling ng iba. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Ayun. Back to you, Papa. One more song po lang. One more song. And then next si Ay, dalawa ba? Oo. Ayan. Thank you. Sino? Si Bosamil, nandyan po. Oh. Ready ka na dyan, Bosamil. Wala na ata sila. Ito na lang paubaya. Oh. Ayan, Hugot hugot talaga song. tayo ngayon, no? Hugot talaga to, Gab. Gila. Oo. Trip ko. Saan mo na? Trip ko maghugot Ito nga, ako. Mariana Estela Tuga. Bigyan ng shoutout sa 18 amazing people in the house of Guapa Bicolana. Ayan, paubaya. Magpaubaya na ako, Guapa. Ay. Matagal na. Saan nagsimula magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko napipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang
Judith. Thank you sa pa-heart-heart. Saan natigil ang pagiging totoo sa tuwing mababanggit na mahal mo ako? Ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko napipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Ba't di ko naisip na meron ka? Ako yung nauna, pero siyang wakas. At kita naman sa iyong mga mata, bakit pinili mo siya? Mahirap labanan ang tinadhana. Pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya. Ayun. Back to you, Tagal-tagal host. kong narinig ang mga hugot ni Nito Gantano. Oo, kasi puro love song yung mga kinakanta ko. Ngayon hugot naman. Ay, Bakit ngayon nag-iiba? Oy, Chick Wanderes. Hello, may galab siya taga Europe din ito si Chick Wanderes. Thank you, gwapa. May galab siya. Welcome. The great assistant. Matulog ka na. Galing mo daw. Galing talaga ni Chick Ma'am. Wanderers. Mami, Thank you, tulog the ka great na. assistant. Thank you. Mami, Mami, tulog Aura na. Plata. Nakaridor siya kasi kaya gising pa. Gising pa. Len, tamsakdan host. Tugang Lin, may galab siya. Kapansit, gising pa talaga tugang kapansit. Kapansit Hunter. Oo, ayan si Kapansit nandyan pa. Kapansit, may galap siya boss. Thank you guys sa mga nandyan ha. Salamat sa sa pag-stay. Ayan, sige lang. Si the great assistant, gwapa wala pang jacket. Ayan, bigyan ko. Kay man nanto kay the great gamer. Sa kanya din pala yan. Okay. Ayan, duty pa. Nanonood pa rin po. Sabi ni Aura Plus. Mami, thank you Duty so pa much. ako ha. Maray na aldaw mga Thank you. tugang. Tuto Inday Vlog, Tamsakdan host. Mega love shoutout. Thank you sa patamsak dyan. Ayan. Next na ating Boss Amil. Ayan, dalawang song. Nag-boost ka na rin, no? Grabe. Sabi ni inaanak na yung requestan, mayaman ka na rin. Hindi siguro. Mabudol ni. She lay sleeping. Stay up late at night and play my song. Sometimes all the night can be so long. It's so great. Finally make it home. Oh Lord.
Galing. One more? Uy, thank you guys sa mga nandyan pa. Ayan, ano na lang tayo, sakto lang 7 hours. Ayan, siguro mga 18 minutes na lang. One more, Amil, Boss Amil. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Okay, thank you salamat sa pag-akyat. No worries po. Ngayon lang makabawi. Thank you, Boss Amel. Welcome po, ma'am. Thank you po, guys. Thank you nandyan. Ayan, tugang ko ni. Last to song. Ako na ba? Oo. Then mag one last song ako. Ayan, para makapag-rest naman tayo. Wala sa team. Para makapagpahinga. Bukas na. Thank you so Sige, much. hugot song pa rin to ha. Hugot song. Ano nangyari? Kasi matagal ko nang hindi nakakanta mga hugot song ko eh. Ano nangyari? Ano nangyari? Parang buwan na ata hindi ko na nakakanta. Ayan. Pagpasensyahan niya na. Trip kong maghugot song ngayon. Di ko alam kung tama ba ito.
Bilisan ako upang maintindihan ko ang puwang sa puso isipan. Kailangang gawin, ngunit masasaktan. Iwasan ko landas nating pinagdaanan. Pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang. Pilit ko ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang, ikaw itong nagpaalam. Alam kong hanggang dito na lang. Thank you, Ginger B. Sabi mo sa akin ako'y iyong mahal. Ako'y hindi iiwan, magsasama ang buhay. Anong nangyari sa'yo? Pangako na aking pinaniwalaan, tamis ng kahapon. Di maintindihan sakit na nararamdaman. Pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang. Pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang, ikaw itong nagpaalam. Alam kong hanggang dito na lang. Malaya ka na, sa'yo'y paalam na. Kahit masaktan man ako, hanggang dito na lamang ito. Hanggang dito na lang. Pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang, ikaw itong nagpaalam. Alam kong hanggang dito na lang. Ayun, thank you Ara Plaza for the applause and Ginger B. Guapa Bicolana. Another song at Thank tukang. you. One more. Isa pa pala. Oo. Yeah. Last tong ako. Thank you, Amil. Thank you, Boss Amil. Salamat. Tugang Pinay Live in Canada. Thank you. Dalawa yung ano mo dyan. Thank you so much. And Mami Au, Ginger B, and Bibis Love. MM. Yes, Pinay Life in Canada. Ano Sa mga to? nandyan po, guys. Thank you so much. Love, love. Ayan. Ay. Sana maganda tong karaoke na nakuha. Galit talaga. Tingnan mo, kaya hindi natutulog yung The Great Assistant. Ala, hindi pa to natutulog. Alauna na. Wish I could be the one who could give you love. Parang ang bilis. Bakit walang Tagalog? Ano? Ha? Tagalog. Tagalog. Tagalog? Oo. Sige na lang. Ito na lang. Ikaw ang sagot. Gusto mo lang Tagalog talaga. I love you. Ito na lang. Naiyak Yung pagdating. Ha? Naiyak na siya. Sinong naiyak? Sinong naiyak mo pa? Ayan, the secret assistant. Hala, ba't ka nag-iimod dyan? Kanta lang yan.
Ala, na-feel niya. Ala, oo, nakakaiyak nga talaga din. Nakakaiyak talaga yung song na yun. Hanggang dito na lang. Kahit tagal na ako'y dumadalangin, kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin, at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Ano ba yan, busing? Yung bakas mo. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Ayun, namatay. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal, ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di ka na mawala sa akin. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa akin. Alright, that's it. Back to you, Guapa Bicolana. Mamarites ito kang boss. Iwan ko sa Oo. Minsan na nga lang siya magbakas. Tapos, ano ba yun? Bakas niya. Marites? Ay! Maritisan Ay, na bakit naman. nag-20 ba kayo dyan? Mag-e-end na talaga ako, guys. Yung wala nang extension to. Kapoy na, kapoy. Napagod na si Guapa Bicolana. Kapoy na to, gang. Kahit hindi ako kumanta, nakapoy man. Upo. Sumakit yung balakang niya sa kakaupo. Tapos kain. Can you imagine 7 hours siyang nakaupo? Ay, sorry talaga. Nagyaw-yaw man. Tapos Uy, salamat guys sa lahat ng umakyat. Uy, Boss Amil. First time umakyat. Thank you so much talaga. And sa aking mga inaanak na umakyat, na-request. Ang dami mo mga inaanak? Madadagdagan pa yan. Sabi ka. Ayan, thank you so much. Ha? Gusto mo mag-apply? Wala. Sige, mag-apply ka. Anak ka na rin ni Guapa Bicolana, amen. Ayan.
And Kuya IG sa lahat. And Batang ayan, thank you so much sa first time na umakyat talaga sa aking bahay. Ni Francis PH Vlog. Thank you. Sa Team Batang Tugan. alae? Oo, ay Batang. Ano, di ba? Kanina yung ang galing Hindi ko siya na-meet. Hindi ko siya. Alam Talaga. Tugang. Ayan, i-reply mo na lang to. Ang galing niya. Sige, i-reply ko. Ano yan? Sa Team Tugang, sa Team Dungaw, sa lahat ng umakyat sa basta lahat ng mga members and super chatters sa akin. Thank you so much, guys. Huwag ka para na sa- magnubina dyan. Baka may ano na naman. Ayan. Kailan kaya ako makakaranas ng ganyan? Yung bubusugin ng Bubusugin ng pamamahal. Ayan. Darating yan, the great assistant. Ay, salamat the great gamer YT and assistant. Thank you na kasi. Thank you. And bukas may live ako. Kahit akyat ka kaagad sa akin kasi gusto ko good vibes talaga. Ayan, thank you so much. Salamat! Hindi na ako magnobena kasi baka mapagalitan tayo. Ang mga natin dito, mga katimtugang natin. Uy, Tugang MM, love you. Ayan, Boss Amel, thank you ha. Thank you so much. Sana hindi ito ang first and last. Thank you so much, Amel, ha? Bisaya din ata to si Amel, eh. Natatandaan ko, taga Nasipit ata to. Naks, grabe yung memory ni Ma'am Connie. Oh? Tama nga ako. Sana all mabubusog. Tama nga ako. Channel next time ha, akit ka. Sana, mabubusog. Kasi nagtatype ka lang dyan, pero hindi ko talaga to Uy, matagal ko nang hindi narinig to si Maria mo na kumanta. Hindi na kumanta to. Kagabi, hindi ka Kay JJJ Fan TV USA. Uy, RJJ Fan TV USA, Tamsak, may galab shoutout po sa lahat. Uy, thank you sa Ano, Amel? Kumanta ng She's Gone kapon yan, si Ma'am Maria. Kagabi, hindi ka pumunta to. Talaga? Nag-live siya sa Kasilusila. Salmon Cas. Asan ba ako? Baka sa trabaho. Hindi kagabi. Baka sa trabaho pa kagabi ba? Ay, natulog ako maaga kagabi. Hindi, kasabay nila si Auntie Codette. Kagabi. Diba, BGB lang ako kasi may Sayang, hindi ko narinig. Diba? Maria mo na ko, kantahin mo yan sa LS ko ha. Maria mo na ko, kantahin mo yung She's Gone sa LS ko. Sige ka. Mag-LS sila ko mamaya. Ay, sige, Tugang. Sige, kasi wala mag-LS ngayon sa team. Sige. Sige, punta ka. Bulol tuloy ako. Punta kami doon. Dalawa na sila guys, nag-rosaryo. Kasi kami, sorry naman talaga. Ang BFF. Sige, Maria mo na ko, mag-LS ka. Punta kami mamaya. Uy, ano yan? Pero wag masyado late, ha? Rihena Farin, thank you. Super sticker. Uy, may galab siya na Rihena Farin. May galab shoutout. Saan galing to? Hindi ko alam. Ayun mo pala si Dito siya. Si Amel, taga Nasipit. Di ba tama ako, Amel, no? Thank you, guys. Uy, salamat, Rihina pa. Nung una kaming, magkakilala doon kay, Nairicos ata yan, kay Nairicos yun, kay Chichay. Umakyat, ako isang beses yata, ma'am, umakyat kami sa iyo. Kami ni Lucila. Umakyat na hindi ka pa hindi pa kayo umakyat sa akin kayo. Rihina, thank you, Rihina. Salamat ha. Maglalasong na ako. Si Amel talaga, hindi ka pa umakyat sa bahay ko. Hindi pa siya umakyat. Hindi pa yan. I'm sure talaga, hindi ka pa umakyat sa akin. Doon ata kay Nairicos tayo nag-meet. Tapos, tinanong kita kung taga saan ka. Sabi mo taga Nasipit ka. Uy, si Rihina pa. Ay, magsilos naman si Lucela. Lucela, yung iyo na si Amel ha. Uy, muna guys, pa-support muna sa ating. Huwag kang magsalas dyan. Pa-support. BMC Hagdan, oh my God, anong nangyari sa inyo? Ay, hindi ako mag-live. BMC, kung kailan kung kailan kami mag-e-entry. Hindi, mag-check-in yan sa backdoor. Ay, naku, the great assistant bukas linggo, 11:30 sa Pinas. 11:30 Pinas time, yun yung LS. Pwede ka rin umakyat doon, the great assistant, ha? Di na ako matuto.
nangyari? Anong nangyari sa inyo? Hala, hindi na daw matutulog si... Hoy, ang inaanak mo, hindi na daw siya matutulog. Anong nangyari dyan? Ano ba dyan? Wala kayo dyan. Ano yan? Sa Maria mo na... Akala ko ba ikaw mag-LS Maria mo na ko? Bakit ako na naman mag-LS? Ano ba yan? Maria mo na ko? Sige na, pasa tayo doon, pasa tayo doon, Tugang. Kasi 7 hours na ako. Saan? Sa bahay ko? Pa-support muna sa ating super chatter, guys. Uy, Regina, thank Imbis you so na maggala much. ako, hindi ako makagala. Hindi niyo ako pagalain? Ala, Madam Pres, anong nangyari sa inyo? Natulog kayo kanina, tapos kayo gising pa. Ano nangyari? Ala, si Madam Pres, ayan na na. Nauna, set na, Tugang, set ka na. Ay, naku, may bantay sa lakay pa. Ay, ano? Ano to? Ano ba to? Anong mayroon sa araw na to? Parang ayaw nila tayo pa. Tapusin din eh. Nang ako tinapay, ha. Anong nangyari sa inyo, guys? Ayaw talaga nyo ako. Sino man to si Bantay sa Lakay? Ayan, ewan ko. Alam ko na. Gwapa, ano ba yan? Mag-i-end na tayo, may umakyat din. Mag-i-end na ako kasi magkakanta na akong last. Pa-support mo na guys sa nakapin. Kanina pa ako nakikinig nakahiga lang. Hala, Madam Pres, di ka natulog. Anong nangyari sa inyo, guys? Alaman, Madam Pres, ano ba to? Uy, anong mayroon sa araw? Ba't hindi kayo natutulog, guys? 10 Dapat hours? natutulog, Madam Pres. Sayang yung beauty natin. Ang beauty natin dyan, Madam Pres. Agoy. Matulog kayo. Ikaw din, great assistant, matulog ka para magkaroon ka ng girlfriend. Ano? Aray ko, Diyos ko, ano nangyari sa inyo? Uy, Ma'am Bicolana, Madam, Ma'am. iwan ko. Mauna na ako sa inyo. Bababa Thank na you, ako. Ano, Amel? Thank you, Bababa na ako. Daga. Ano, Amel? Mauuna na daw siya. Hindi na natin. Mauna na siya. Sige. Sige, ingat, Amel. Thank you so much for, joining with us here. Thank you, Amel. First time kita narinig. Ha, matulog. Sige. Ay, naman to si Bantay sa Lakay. Kilala ka Hey, namin, gwapa. Nak. Ano? Si Bantay sa Lakay, si BNC. Ano ka ba? Hoy, BNC! Ano ba yan? Natututo na ako. Ano bang nangyari dito sa mga tao na to? Magbabay na nga kami. Nakanta nga ako. Oy, guys, pa-support muna. Rinig na. Gwapa, see you on tomorrow, 6 p.m. Pinas time onwards ang aking live stream bukas. Please, para maibaba ko yung bahay mo bukas. Thank you so much, Gwapa, ha. Salamat sa Then yung LS ko rin bukas, 11:30. Ayan, salamat guys sa lahat Manila ng time. support. Salamat, I love you CNS guys. channel bye. Okay, thank you so much. Thank you guys. Ayan, para makakanta naman ako. First and last song. First and last yung sa iyo eh. Ginger B. Thank you, guys. First and last yan, ha? Gwapa, Bicolana. Okay. Amazing, Mami. Thank you so much, mga tugang. Salamat. I love you. God bless and stay safe sa inyong lahat, ha? Thank you. Baby Alam lots. muna ko, hindi ako nagkanta. Mag-backdoor kami! Ayan si Nancy. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat, may gabing nakalaan sa Matulog ka na, Matulog ka na! Wala na live! Bukas na! Overtime na! Thank you, mga tugang! Love you! Mami Al, thank you! Ama, at tayo'y nagkasama muli. Salamat sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit Night, Aura Plaza. ang ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na mga tugang sa mga asahan. Salamat at tayo
Monfero TV. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at tamunggulan, tunay na mga tuga kasama ang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong mga tuga. At tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tugang walang kapantay. Salamat sa iyo, mga tugang ko. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Bye, everyone! I love you. Bye-bye, everyone. Stay safe and God bless.